ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga bagay sa mundo na parang pangkaraniwan lamang sa atin. Pero sa iba ay may malalim itong kahulugan at may nakaukit na nakaraan. Masaya man o malungkot. Minsan ang kalungkutan at takot ay nagbibigay phobia sa isang tao na minsan ay hindi natin maintindihan kung bakit gano'n na lamang ang takot niya. Maaaring natutuwa ka habang kumakain ng hotdog pero minsan ay ang iba dyan sa atin na bawat kagat ng hotdog ay luha ang naibibigay nito dahil sa isang malungkot na alaala. Dear Papa Dudut, sa lahat ng mga nangyari sa buhay ko, sa hirap man o sa ginhawa, ay nagpapasalamat pa rin ako dahil mas nakita ko kung ano at sino ang dapat kong pahalagahan sa buhay. Matanda na ako, Papa Dudut. 66 years old na ako. Ako nga po pala si Rhea. Dito ako ngayon nakatira sa Mandaluyong City. Noong dalaga pa ako, nasa high school pa lamang ay meron na agad akong tinatawag na destiny. Mahal na mahal ko ang naging boyfriend kong si Edwin. Fourth year high school kaming dalawa nang hindi na namin mapigilan ang nag-uumapaw na pag-iibigan sa isa't isa. At tuluyang isinuko ang mga sarili sa apat na sulok ng isang silid at pinagsasaluhan ng matamis na pag-ibig. Nabuntis ako sa edad na 16. Kapwa kaming magiging batang ama at ina. At itinuturing na mapusok dahil sa mga edad namin. Sobrang takot ako noon dahil baka ano ang magagawa ng magulang ko at ng magulang ni Edwin sa kanya. Ngunit hindi ako takot sa kakahantungan naming dalawa ni Edwin dahil alam ko sa sarili ko na mahal namin ang isa't isa. Dahil sa pagmamahal sa akin ni Edwin ay pinilit niyang pinangatawanan ang relasyon at ang nabuong bata sa aking sinapupunan. Kaya naman nagsama kaming dalawa at nanirahan sa nakakatanda nitong kapatid na medyo nakakaangat sa buhay. At dito nagsimula ang isang yugto sa buhay ko na hanggang ngayon ay parang bangungot na parating dumadalaw tuwing ako'y nag-iisa. At naaalala ang mga unang taon na nagsama kaming dalawa ni Edwin sa bahay ng Ate Edma niya at ang masamang pagtrato niya sa akin. Rhea, mahal. Namiss ko nang tumambay dito na kasama ka. Ako rin naman, Edwin. Iba pa rin ang hangin dito sa Zambales kumpara sa Maynila. Tingnan mo si baby. Himbing na himbing sa braso ko. Namiss ka daw niya, mahal. Okay ka lang ba talaga dito? Ang mahalaga, may tinitirahan kami ni baby. Pagpasensya mo na ang ate ko ha. Mag-ingat ka lang sa mga kilos mo. Basta ako, magsusumikap ako sa pag-aaral para kapag makatapos na ako at makapagtrabaho, bubukod na tayo. Ipagdarasal ko talaga yan, Edwin. Oh, anong nangyari dyan sa mga kamay mo? Nagkakasugat-sugat. Matapang siguro yung huli kong ginamit na sabon kaya ganito. Pero okay lang ako, wag mo na akong alalahanin. Pasensya ka na, Rhea. Naiintindihan ko naman ang lahat. Lilipas din ito kapag tapos ka na sa college at magkatrabaho ka na.
Kapag nakapag-abroad na ako, matagal kitang hindi makikita. Kahit hindi nakikita, nandito ka naman sa puso ko. Kitang-kita kita. Salamat, mahal. Mahal? Gusto ko talaga yung makapagtrabaho sa ibang bansa kasi nga malaki ang sahod. Lalo na sa first world country. Para din to sa inyo ni Baby Rhea. Kaya mo yang matupad, mahal. Sana. Kita mo yung tatay ni Irvin? Nasa abroad na. Kaya ang yaman nila eh. Oo nga eh. May maganda at malaking bahay na din sila. Makakagawa din tayo ng ganon kapag ako naman na nasa abroad. Pangako ko yan. Rhea, bakit hindi mo pa nilaban yung pinapalaba ko sa'yo mga kurtina? Ate Edma, masakit pa kasi yung sugat ko sa kamay eh. Nahihirapan nga pati ako sa pagluluto. Wala akong pakialam. Trabaho mo yan dahil nakikitira ka at kumakain dito sa bahay. Ate, baka sa susunod na linggo ko na lang labhan yung mga yan ha. Yung pag magaling na tong mga sugat ko. Alam mo, ang dami-dami mong reklamo. Ano na naman bang sinasabi mo sa kapatid ko nung umuwi siya dito? Sabi niya sa akin na huwag kitang masyadong pinapagod. Uy! Aba! Kasalanan mo kasi malandi kang babae at nagpabuntis ka ng maaga. Kung ako lang, hindi kita tatanggapin dito dahil naiinis ako na ang bata pa ng kapatid ko natali na sa isang katulad mo. Sige po ate, lalaban ko na. Lalabhan mo naman pala eh. Pagkatapos mo ditong magluto, linisin mo yung kubeta. Opo. Hoy, huwag mo akong dinadramahan. Buisit ka sa buhay namin. Ate, pwede bang pakitingnan muna yung niluluto ko? Titingnan ko lang yung anak ko. Inuutusan mo ako? Nakakabuisit kayong dalawa ha? Hey, kailan ba kayo mawawala sa bahay ko? Ginawa akong kasambahay ni Ate Edna or Edma at naiintindihan ko naman na kailangan kong kumilos dahil nakikitira lamang kami. Pero sobrang matapobre niya. Sobrang hirap na maging buhay ko sa bahay nila, Papa Dudut. Ako ang nagluluto ng pagkain nila sa bahay pero ayaw niyang magsabay kami sa pagkain. Ang tira lamang nila ang kinakain ko at ako rin ang naglalaba ng mga damit nila at naglilinis ng buong bahay habang binabantayan ko ang anak ko. Parang gusto ko nang umuwi sa bahay ng mga magulang ko. Kahit maliit, gawa sa nipa ay hindi naman ganon ang pagtrato sa akin doon. Siguro'y ganito talaga kapag may pera at nakakaangat sa buhay ang isang tao. Kaya niyang mang-apak at gawing alipin ng sino man. Wala akong magagawa dahil nag-aaral pa si Edwin sa kolehiyo. Ito ang nakita kong paraan na suportahan siya. Ang manirahan sa kanyang kapatid at parating sinasabihan siya na magtuloy-tuloy lang sa pag-aaral dahil maayos naman ang kalagayan naming dalawa ng anak niya. Siyempre hindi ko na sinabi kay Edwin na minamaltrato ako ng masama ng ate niya. Nagtiis lang talaga ako, Papa Dudut, hanggang sa magdalawang taon ng anak namin ni Edwin. Manang-mana sa kanyang itsura ng anak namin kaya tama lang na ginawa namin siyang Edwin Jr., Papa Dudut. Gabi na natutulog yung tao. Ate, mataas ang lagnat ng anak ko. O ano naman ngayon? Ate, gusto ko siyang dalhin sa ospital. May pera ka ba? Gastos lang yan. Ate naman, natatakot ako para sa anak ko. Hindi mo siguro binabantayan ng mabuti ang anak mo. Ate, tulungan mo ako. Ate, sige na naman dali na natin yung anak ko sa ospital. Ate! Huwag mo nga ako idamay dyan sa kapabayaan mo.
Pumunta ka ng ospital kung gusto mo, wala akong matutulong sa'yo. Wala akong pera, Rhea. Tiniis ko lahat, ate. Tiniis ko na gawin ninyo akong parang katulong dito. Mas mabuti pa nga sigurong naging katulong na lang ako sa ibang bahay. At least kahit pa paano meron akong sahod. Hoy, wag mo akong pagsasalitaan ng ganyan, ha? Humihingi nga ako ng tulong sa inyo, ate. Hindi na para sa akin, kundi para sa anak ko. Para sa pamangkin mo. Bakit bang sama-sama ng trato niyo sa akin? Sa amin ang anak ko. Ano ang pinagmamalaki mo, ha? Lumayas ka! Dali mo yung anak mo sa ospital, mag-isa mo. Dadaling ko itong anak ko sa ospital. Sa oras na may mangyaring masama sa anak ko, hindi ko makakalimutan ang gabing to. Sinusumpa ko magbabayad kayo sa ginawa niyo sa akin. Buhay pa sana ang anak natin, Edwin. Buhay pa sana siya. Kung may pera lang ako. Kung tinulungan lang sana ako ng ate mo. Sobrang inis ko sa kanila. Walang mga puso. Bakit ngayon mo lang sinabi sa akin na ganyan na pala katindi ang pagmamalupit nila sa'yo? Mahal. Pati anak natin. Mga walang puso. Malapit na ako matapos, mahal. Doon ka na lang muna sa mama mo. Huwag ka mag-alala. Gagawa tayo ng bahay kapag nakapag-abroad na ako. Pangako ko yan. Pangako ko na hindi na mararanasan na magiging anak natin ang dinanas ng kuya nila. Yan din ang gusto kong mangyari, Edwin. Ang hindi danasin ang sinapit namin sa bahay ng ate Edma. Tuwing tinitingnan ko ang bahay, tuwing nakikita ko yung mukha niya, naiinis ako. Sumasakit yung dibdib ko. Nagngingit-ngit ako sa galit. Pero wala rin namang magagawa ang galit ko dahil wala na ang anak natin eh. Ituring na lang natin na isang mahabang bagyo ang nangyari sa atin. Ngayon, nagsisimula ng huminto ang bagyo. Makikita rin natin na wala nang alon pa ang gugulo sa ating buhay. Makakarating tayo sa mga pangarap natin. Pangako, magsusumikap ako ng husto, Rhea. Salamat, Edwin. Salamat, mahal ko. Naniniwala ako sa pangako mo. Isinusumpa ko sa langit na magsusumikap ako sa buhay, Papa Dudut. Habang tinatapos pa ni Edwin ang kurso niya at wala pang trabaho ay tumira akong muli sa mga magulang ko. Sana ay ginawa ko na ito noon pa. Tinis ko lang talaga ang lahat. Akala ko ay magbubunga ng maganda ang pagtitiis ko pero wala naman. Inalipusta at kinawawa lang nila ako. Bakit may mga taong parang kasiyahan sa kanilang manakit? Ang mang-apak ng kapwa. Hindi ba sila takot na babalikan sila ng karma at ang ginawa nila sa kapwa ay babalik sa kanila na maaaring doble o higit pa? Sinabihan ako ng mga magulang ko na kapag matapos na si Edwin at may sapat ng kinita ay kailangan ko rin mag-aral upang magkaroon ng propesyon at may pagmamalaki sa pamilya ni Edwin. Lalong-lalo na sa mata pobreng si Ate Edma, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa awa ng Diyos, Papa Dudut, ay nakapagtapos si Edwin ng kursong engineering at agad itong nagkaroon ng trabaho. Matapos nga ang 2 taon ay nakapagtrabaho na siya sa ibang bansa. Ang sahod ni Edwin ay pinagawa agad namin ng sarili naming bahay. Iba sa pakiramdam ang magkaroon ng sariling bahay ang isang mag-asawa.
Kung hindi lang bumitaw ang anak namin ay magiging masaya siyang naglalaro sa sala. Kahit pa noong nasa bahay ako ng mama ko tumira ay hindi tumigil si Ate Edma sa pangaalipusta sa akin. Kahit ano na lang ang mga pinagsasasabi niya sa mga kamag-anak ni Edwin para magbuka kung isang kasalanang nagawa ni Edwin sa buhay niya. Nabuntis ulit ako, Papa Dudut, at isinilang ang isang lalaking anak. Isang panibagong anghel na alam kong mapoprotektahan ko na at hindi mangyari ang nangyari dati sa kuya niya. Masiyahing bata po si John Marr at sobrang tuwa ko na makita siyang lumalaking malusog at bibo. Lalo na noong nag-aaral na siya sa isang preparatory school, Papa Dudut. Yay! Hotdog! Gustong-gusto mo talaga ang hotdog, anak, ha? Opo, ang sarap kasi, Mama. Alam mo ba dati, gustong-gusto rin ng Kuya Junior mo ang hotdog. Talaga, Mama? Oo. Sino ang malakas kumain sa aming dalawa ng hotdog, Mama? Siyempre, ikaw, anak. Umiiyak ka ba, Mama? Ay, hindi. Ano lang, napuwing lang si Mama. Huwag mong kusitin mata mo, Mama. Yun ang sabi mo sa akin. Oo, tama ka. Bakit pala namatay si Kuya? Kinuha na siya ng anghel. Sayang, hindi ko siya nakalaro. Pero pareho kami ng paborito. Noon, anak, iniiyakan talaga ng kuya mo ang hotdog dahil gustong-gusto niyang kumain. Kaso wala akong pera noon. Wala akong pambili kaya hanggang tingin lang ang Kuya Junior mo. Kawawa naman si Kuya. Nakita ko nga siya dati na tinitingnan ng mga pinsan niya na kumakain ng hotdog. Masakit sa puso ko. Parang dinudurog yung puso ko na makitang nagugutom yung kuya mo at gustong-gusto niyang kumain ng hotdog. Ma, salamat kasi nakakabili na kayo ng hotdog ngayon. Kaya nga dapat, Uubusin. tama. Kasi sabi mo, maraming ibang bata ang walang pagkain tulad dati ni Kuya Junior. Ma, I love you. Kayong dalawa ni Papa. Mahal ka din namin ng papa mo, anak. Dahil parati akong sinasabihan ng mama ko na mag-aral at grade 1 na naman ang anak kong si John Marr, ay lumawas ako at nag-enroll sa kursong Office Administration, Papa Dudut. Parehong school lang kami ng anak kong si John Marr kaya hinahatid ko muna siya sa kanyang classroom. At tuwing uwian ay hinihintay niya ako hanggang sa kukunin ko siya para umuwi kami sa bahay namin sa Quezon City. Maliban kasi sa pinatayo naming bahay sa probinsya, ay kumuha ng maliit na apartment ng asawa ko sa Quezon City, Papa Dudut, dahil nga sa nag-aaral ako sa kolehiyo. Iba pa rin talaga ang pagkatao ni Ate Edma, Papa Dudut. Matindi ang pagtutol niya sa pag-aaral ko. Magastos lang daw at kung ano-ano pang rason ang narinig ko mula sa kanya. Ang sabi naman ng asawa ko ay hayaan na ang ate niya at huwag na lamang pakinggan. Hanggang sa isang araw ay lumuwas ang Ate Edma at pinuntahan ako sa apartment. Ano bang nakain mo? Bakit kailangan nyo pang bumili ng bahay dito at bakit nag-aral ka pa? Tandaan mo na. Sayang lang ang pera ng kapatid ko sa pagpapaaral sa'yo. Gusto ko rin pong makatapos, ate. Sabihin mo, gusto mo lang waldasin ang pera ng kapatid ko. Masaya ka na ngayon dahil may pera na yung kapatid ko? Kaya mo na kaming tapatan, ganun ba? Hindi ako nag-iisip ng ganon, ate.
Anong hindi? Ramdam ko. Gusto mong ipamukha sa amin na mas maayos na ang buhay nyo ngayon. Hindi ko alam kung bakit ganyan ka mag-isip. Humiwalay na nga kami sa bahay ninyo. Bakit nakikialam pa rin kayo sa buhay namin? Aba, syempre. Pera ng kapatid kong nilulustay mo. Pera ng asawa ko. Asawa ko! Ba, nagmamalaki ka na, ha? Iba na rin talaga ang isang langaw na nakapatong sa isang kalabaw. Hindi ako ganon. Baka siguro ikaw. Gusto mong gumaya ako sa'yo na walang natapos at iniaasa lang sa asawa mo ang lahat? Gusto mo bang sa inyo ulit ako tumira para meron kayong alila? Gusto niyo doon ako sa inyo para mamatayan ulit ako ng anak? Ganun ba yung gusto niyo, ha? Hoy, huwag mo ako pinagtataasan ng boses, ha? Pwede kong gawin ang gusto ko dahil nasa loob ka ng pamamahay ko. Isusumbong kita kay Edwin. E di magsumbong ka. Tingnan natin kung may maniniwala pa sa'yo. Lahat ng mga pamangkin mo ayaw ka makasalamuha dahil sa ugali mong bulok. Yan lang ba ang kaya mo? Wala na bang ilalakas yung pagsampal mo? Yan! Yan ang totoong sampal! Walang hiya ka! Sige! Sampalin mo ba ako? Ikaw ang may kasalanan kung bakit namatay ang anak ko. Sana araw-araw dalawin ka ng konsensya mo. Siguro kakambal mo si Satanas. Wala kang konsensya! Lalong lumakas ang determinasyon kong makapagtapos sa kurso ko at makakuha ng trabaho at may maipagmalaki sa sarili, Papa Dudut. Gusto kong ipakita sa kanila na ang dating inapi ay hindi na nila pwede pang apihin. Nang umuwi si Edwin ay sinabi ko ang lahat ng mga nangyari tungkol kay Ate Edma. Ang sabi ng asawa ko, habang kaya ko pang iwasan ito ay gawin ko para hindi na lumaki pa ang gulo. Matapos ang 4 na buwan na muling nag-abroad si Edwin ay nalaman kong buntis ako, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kahit nabuntis ako ay ipinagpatuloy ko pa rin ang pag-aaral. Mabuti naman at may pamangkin ako at ni Edwin ang tumira sa bahay at pinapaaral din namin dahil naniniwala ako at si Edwin na ang tanging makapagsasalba sa kahirapan dito sa Pilipinas ay ang magkaroon ng kursong natapos. Naging kaagapay ko sila sa bahay at hindi ko ginawa ang ginawa sa akin ni Ate Edma. Lahat ng taong nakitira sa bahay ay trinato kong tao at pinapakain ko ng husto at tinatanong kung ano ang pangangailangan. Lalong-lalo na sa pinansyal na aspeto at maging sa kanilang health dahil may phobia na ako simula nang mawala ang panganay ko, Papa Dudut. Para sa akin ay magiging mabuti ang buhay ng isang tao kapag nakapagtapos ito. Kaya nang dumating ang oras na nakapagtapos ako sa kolehiyo ay sobrang saya ko. Inialay ko ang diploma ko sa panganay kong nasa langit na, Papa Dudut. Congratulations, Mama! Thank you, anak. I'm proud of you, Mama! Ayokong maiyak, anak. Pero pinapaiyak mo naman ako eh. Pero iyak to dahil natutuwa ako, ha. Balang araw, paglaki mo, makakatapos ka rin. Ano nga palang gusto mo? Maging engineer katulad ni Papa. Naku, idol mo talaga ang papa mo, no? Oo naman. Idol ko kayong dalawa eh. Salamat, anak, ha. Bakit hindi po pumapasok si Papa, Ma? Tiningnan lang yung makina ng kotse. Mama, pwede na ba ako maglaro ng PS4 ko? Oo naman. Salamat, Mama. Lutuan mo ako ng hotdog, Ma. Yes, baby. Papatinan ko na lang bukas yung kotse sa talyer. Uy, ano yung niluto mo? Naku, ayan. Nag-request ang baby natin ng hotdog. Mabuti naman at okay ka na, Han.
Hindi tulad noon. Kailangan ko magpakatatag. Parang si Junior din si John Mar natin. Sana maging mabuting kuya siya sa bunso nating si Jeffrey na panayang tulog. Oo nga. Mahal, sobrang proud ako sa'yo. Salamat sa suporta ha. Kung hindi rin naman dahil sa'yo, hindi rin ako makakatapos. Pinaghirapan mo yung diploma mo. Salamat sa lahat, Edwin. Ikaw pa. Mahal. Umuwi tayo ng probinsya bukas. O sige. Iba na, hindi na ma-reach. Magandang umaga, ate. So magtatrabaho ka na dito dahil nakapagtapos ka na. Oo. Nakuha mo talaga yung gusto mo, no, Rhea? Pinagsumikapan ko ang lahat ng ito, ate. Ganun ba? Ate, meron nga palang lechon doon. Kumuha kayo. Gusto mo ba ako mamatay? Hindi naman, ate. Sorry ha. May hypertension nga pala kayo. Papadudot, habang kaya ko pa ay hindi ko talaga pinatulan si Ate Edma. Mahirap na makipagpalitan pa ng masamang salita sa kanya dahil wala rin namang patutunguhan ng lahat. Kahit na hindi mabuti ang pagtrato niya sa akin ay nirerespeto ko pa rin siya bilang kapatid ng asawa ko. Naging mas angat ang buhay namin kumpara sa kanila ni Ate Edma. Nakakuha ko ng trabaho at si Edwin naman ay patuloy pa rin sa kanyang pagiging engineer sa abroad. Nawala naman ang trabaho ang asawa ni Ate Edma kaya gumawa na lamang sila ng maliit na tindahan para pagkakitaan nila. Maraming nagsasabi na karma sa kanyang nangyari dahil ramdam na ramdam ko na naghihirap na sila. Naging pasaway ang kanilang anak at parati itong laman ng inuman. Kaya isang araw ay nagkaroon ito ng malubhang sakit at isinugod pa sa ospital. Lumapit sa akin si Ate Edma. Rhea, tulungan mo ko. Bakit, ate? Ano ba nangyari? Ate! Si Rodel, yung anak ko ay sinugod sa ospital. Malubha ang sakit niya. Kailangan daw operahan yung atay niya. Ano? Rhea, nagmamakaawa ako sa'yo. Alam kong naging masama ako sa'yo, inaamin ko. Kahit maging ngayon, masama pa rin ang trato ko sa'yo. Pero sana tulungan mo yung anak ko. Walang-wala na kami. Ikaw na lang ang makakatulong sa akin. Ate, hindi ko makakalimutan nung gabing kumatok ako sa inyo. At humingi ako ng tulong dahil nag-aapoy sa lagnat ang anak ko. Nagmamakaawa ako sa inyo noon. Lumuhod pa ako noon, umiiyak ako pero hindi mo ako pinakinggan. Patawarin mo ako. Tandang-tanda ko pa nung lumapit ang anak ko sa inyo para humingi ng hotdog na pinapakain ninyo sa anak niyong si Rodel noon. Imbis na binigyan niyo kahit isang hotdog man lang, isang kurot lang ibinigay niyo sa anak ko noon at tiningnan niyo pa ng masama. Rhea! Pero ate, ayokong gumaya sa inyo. Hindi kasi ako katulad ninyo. Tutulungan ko kayo. Tutulong ako dahil may isang buhay na kailangang isalba. Tutulong ako dahil itong nararapat na gawin kapag may humihingi ng tulong na alam kong kaya kong tulungan. Rhea! Salamat, Rhea!
1 taon na lang, ma. Magiging engineer na rin ako. Napakabilis talaga ng panahon, anak, ano? Kung buhay lang si Kuya Junior, 27 years old na sana siya ngayon. Malamang may pamilya na rin siya. Mabuti anak at hindi ka pa nag-aasawa. Hindi ka tumulad sa amin na sobrang agang nag-asawa. Kaya tuloy, ang daming hirap na pinagdaanan. Kasi ma, may mga pangarap po ako. Gusto ko po munang makapagtapos ng pag-aaral. Tapos tutulong ako sa inyo ni Papa kahit papano. Madali lang naman pong lumagay sa tahimik eh. Basta nasa ayos na po ang lahat. Pero ma, hindi ko pa rin ma-imagine kung paano nyo nakain ni Papa. Ako nga na pag-aaral lang ang inaatupag ko, halos hindi na ako magkanda o gaga sa dami ng ginagawa ko eh. Kayo pa kaya ni Papa noon? Kung mabuti kang tao, babalik sa iyo ang ginawa mong kabutihan. Minsan, may mga pagsubok talaga na parang ramdam mo na iniwanan ka na ng Diyos. Pero yung pala, karga-karga ka niya. Tulad nung kwento dun sa Footprints in the Sand. Naalala mo ba yon? Oo naman po ma. Tandang-tanda ako yan. Kapag dumating na yung panahon ma na makapag-asawa ko, mamahalin ko siya kung paano kayo minahal ni Papa. At pag nagkaanak kami, mamahalin at palalakihin namin yung bata kung paano niyo ako pinalaki ni Papa. Yun po ang gagawin ko ma. Alam kong magiging mabuti kang ama sa magiging anak mo. Papadudod sumunod sa yapak ng kanilang ama ang 2 kong anak na si John Mar at Jeffrey. Ayaw sana ng papa nilang si Edwin pero wala rin po itong magawa dahil gusto ng 2 kong maging engineer. Pareho kami ng asawa ko na retired na at nandito kami nakatira sa bahay namin sa Mandaluyong malapit sa bahay ng bunso ko. Masaya ako sa naging buhay ko ngayon, Papa Dudut. Ang hinihiling ko at ipinagpapanalangin ko ay gabayan parati ang 2 kong anak na wala na sanang masamang mangyari sa kanila. Ang anak naman ni Ate Edma ay bumuti na rin ang kalagayan. Isa na ngayong businessman at siyang nag-aalaga sa mga magulang niya. Tuwing nakikita kami ni Edma ay parati pa rin siyang humihingi ng tawad sa nagawa niya at nagpapasalamat sa tulong na nagawa ko sa kanya. Tuwing naaalala ko ang anak kong si Junior, Papa Dudut, ay parang muling nabubuhay ang sugat sa puso ko. Pero mabutit may 2 akong anak na siyang agad na nagpahilom sa sugat dahil ramdam ko ang pagmamahal nila sa akin at sa kanilang papa. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Rhea. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang buhay ay nasusukat sa dami ng iyong karanasan. Isang katotohanan na halos lahat ay sasang-ayunan. Lalo na yung mga individual na sinubok na ng panahon. Ika nga nila yung mga taong pinahinog ng pagkakataon. May mga oras na hindi natin natitimbang maigi ang sitwasyon tapos ay bigla na lang tayong magdidesisyon. Madalas yung mga yan ang kakain sa ating kalaunan. Pakinggan natin ang kwento ng kabarangay nating si Jake at sa tulong ng kanyang ina, sariwain natin ang mga pangyayari na siyang bumago sa takbo ng buhay ng kanilang buong pamilya. Dito sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, sisimulan ko ang kwento ko sa isang pakiusap.
Kailangan ko kasing palitan lahat ng pangalan at lugar na mababanggit. Gagamit ako ng alias para hindi magtunog pamilyar itong ibabahagi ko sa mga kamag-anak namin, lalo na sa dalawang tiyahin ko na masugid na tagapakinig ng Barangay Love Stories. Tawagin niyo na lamang po akong Jake. 40 years old na ako sa ngayon. 4 kaming magkakapatid, ako ang bunso. May kanya-kanya na kaming pamilya. Nagtatrabaho po ako bilang dispatcher sa isang taxi company. May pamilya na po ako. May asawa at 2 anak. Kasama po namin ang pamilya ko ang nanay ko sa bahay. Aida ang pangalan niya. Nitong nakaraan lang Papa Dudut ay nagdiwang siya ng 80th birthday. Nung gabi bago sumapit ang birthday ni Mama ay excited na ako na magpalit ng petsa. Parang ang mas excited pa ako kesa sa nanay ko. Masaya ako dahil pinagpala ng lakas ng pangangatawan at talas ng isipan ng nanay ko kahit na 80 years old na siya. Wala rin siyang sakit na kailangan niyang inuman ng mga gamot. Kaya masasabi ko na happy talaga ang magiging 80th birthday niya. Pagsapit ng alas 12 ng madaling araw, lumabas ako ng kwarto namin ng misis ko para batiin ang nanay ko ng happy birthday. May nakita ako na hindi ko inaasahan. Siguro'y hindi niya rin ako namalayan na lumabas ng kwarto at nilapitan siya habang nakaupo sa sofa. Madidilim na noon sa sala. Ilaw na lamang ng cellphone ni Mama ang nagbibigay ng kaunting liwanag kung saan siya nakaupo. Umiyak siya Papa Dudut. Umiyak ang nanay ko noong mismong nagpalit petsa para sa 80th birthday niya. Naguluhan ako. Minabuti kong lapitan siya para tanungin kung ano ba ang problema. Habang dahan-dahan ako naglalakad palapit sa nanay ko sa gilid ng sofa kung saan siya nakaupo. Ang dami ng tanong na tumatakbo sa isip ko. May sakit ba siya? May nangyari bang masama sa kanya? May gusto ba siyang bagay na hindi niya nakuha? Hanggang sa marating ko ang sofa at nakatayo na ako sa gilid niya. Dahil madilim na sa sala, agaw pansin ang liwanag mula sa cellphone ni Mama. Nakita ko mula sa kinakatayuan ko ang picture sa cellphone niya. Pamilyar ang lalaking kasama niya sa picture sa Facebook memory nito. Si Kuya Piping, panganay na kapatid ng mama ko. Kuya ang tawag naming magkakapatid kay Kuya Piping kasi nakasanayan na namin. Lagi naming naririnig kay Mama kaya lahat kami ay nagayahan na. Tumabi ako kay Mama sa sofa at nilagay ang kanang kamay ko sa balikat niya para ipalam sa kanya na uupo ako at tatabihan ko siya. Pagpaling ng ulo ng nanay ko at nang maanigan niya ako, lalo siyang naiyak. Lalo rin tuloy akong naguluhan. Tinanong ko siya kung may nagawa ba ako sa kanya para maiyak siya ng ganon. Wala naman daw akong nagawang mali. Siya raw ang may nagawa. Kaya raw siya biglang kinain ng lungkot noong makita niya ang picture nila ni Kuya Piping. Tinanong ko siya kung ano yung ginawa niya na nagpalungkot sa kanya. Sinagot niya ako ng tanong rin. Tinanong niya ako kung naaalala ko pa ba yung maliit na grocery na pinupuntahan namin sa Vito Cruz, Manila kung saan kami namimili. Bago kami pupunta kina Lola Lourdes para dumalaw. Sinabi kong oo, naalala ko. Nakwento ko na pagbabang pagaba namin ng jeep, yung grocery na yon agad ang bubungad. Nung makumpirma niyang naaalala ko pa doon nagsimulang magkwento si Mama. Nak, kumuha ka pala ng maliit na bote ng peanut butter dun sa likod. Nawala sa isip ko na kumuha kanina nung dumaan tayo ron. Sige ma, kukuha na ako. Anong brand? Eh kahit ano, di naman pihika ng lola mo sa peanut butter. Okay ma, ako na mamimili. Ano ba naman to?
Nagtaas na naman ang presyong powdered milk. Ginto na ba pinapakain nila sa mga baka ngayon? Ay, maliit lang kukunin ko. Maski pa paano meron. Tipirin na lang ni nanay to. Ma, ito na yung peanut butter. Wala bang mas maliit dito? May libre kasing baso. Di ba ma, sabi mo kunin natin yung may mga libre kasi promo yun? Oo nga. Pero marami ng ganitong plastic na baso sina Lola. Matatambak lang yan dun. Gawin na lang nilang pantakal ng bigas, ma. May ginagamit na silang lata ng ibap. Di mo ba napansin yung pantakal nila na yun? Ay, oo nga. Nakalimutan ko. Ay, ibalik mo na yan. Kumuha ka ng mas maliit. Sige ma, ako pa rin mamimili, di ba? Oo, ikaw nang bahala. Okay. Ano pa bang kulang dito sa basket? May asukal na, powdered milk, mga dilata. Ay, oo nga pala, toothpaste. Sabi ni Kuya Piping, paubos na yung ginagamit nila. Baka mahal naman itong toothpaste na to. Pag isinipilyo mo ba to, hindi babaho ang bunganga mo ng isang linggo? Grabe naman magpresyo gumawa nito. Ma, ito na yung peanut butter. Bibilin mo yung toothpaste, ma? Ay hindi, mahal eh. Nakita ko sa commercial, puputi daw ang ngipin mo pag yan ang toothpaste mo eh. Talaga? Sabi? Oo ma, ang puti nga ng ngipin ng babae sa commercial nung ngumiti eh. Ganon? Sige nga, kuha tayo ng isa. Para kina Lola, ma? Ay hindi, para sa akin. Ay, kala ko para kina Lola. Itong isang brand ang kukunin ko para sa kanila. Ah, okay. Ma, parang mas marami ngayon ibibigay mo kina Lola. Humirit kasi ang lola mo na dagdagan ko ng kaunti yung inaabot natin doon para mas tumagal daw ang stock nila. Eh, bigas ma. Bibili ako sa bigasan sa tapat? Oo, bumili ka ng 5 kilo sa tigbe 20. Ma, bili rin ako ng Betamax tsaka isang isaw ng manok ha. Diba sabi ko sa'yo, tigilan mo na yung pagkain ng mga ganyang inihaw. Minsan lang naman ma. Tsaka, ang sarap kasi ng sausawan nila dun eh. Hay nako, iwasan mo nga kumain ng mga ganun, magkakasakit ka. Kahit minsan lang. Isa lang naman ma. Makinig ka sa sinasabi ko. Huwag matigas ang ulo mo ha. Magluluto ako ng adobong sitaw, mabilis lang yon. Yun ang ulam natin mamaya doon kina Lola. Lalagyan mo ng baboy ma. Oo, kaya huwag ka nang mag-ihaw-ihaw. Sige na nga. O hili ka na, bayaran na natin tong pinamili natin. Ma, Ano yun? di ka ba aawayin ni Papa dahil bibigyan mo ulit sina Lola ng grocery? Hayaan mo nga yung papa mo. Kinakabahan kasi ako ma, baka sumigaw na naman si Papa. Natatakot ako tuwing nag-aaway kayo eh. Aburido lang sa trabaho ang papa mo kaya napagbubuntonan niya ako. Isipin mo, maghapon silang nakabilad sa araw sa construction. Kahit naman siguro ako laging iinit ang ulo ko pag uwi ng bahay kung ako ang nasa kalagayan niya. Narinig ko rin na sinabi ni Papa Ma na sinasayang mo lang daw yung pera sa kabibili ng kung ano-ano para kay Lola. Tapos, minsan minumura ka pa niya. Yung pera hindi nasasayang kasi nagagamit naman ni na lola mo tong binibigay ko sa kanila. Dahil dito, busog sila. May makakain sila. Tayo ma, kakain pa rin ba tayo ng 3 beses sa isang araw? Oo naman, syempre. Bakit mo naman natanong yan? Sabi kasi ni Papa, inuubos mo kina Lola yung pera natin. Kaya sa susunod, tayo naman daw yung hindi makakakain. Ay naku, hindi totoo yan. Hindi mangyayari yon. Araw-araw ako nagluluto ng mga paninda. Paano tayo magugutom? Ewan, si Papa kasi. Sabi pa niya sa akin, bantayan daw kita ma. Sabihin ko raw sa kanya kung mamimili ka tapos ibibigay mo kina Lola. Sinabi niya yon? O anong sabi mo? Wala. Tumango lang ako. Ma, mumurahin ka ba ni Papa kapag sinabi ko na namili tayo ngayon? Mas maganda na ako na lang ang magsabi nito sa kanya. Huwag ka na lang magsalita. Eh paano pag tinanong niya ako? Anong sasabihin ko? Huwag mo siyang sagutin. Kunwari gagawa ka ng assignment kaya hindi ka pwedeng maistorbo. Ha? Pwede ba yun, Ma? Baka ako naman ang murahin ni Papa. Ay, o ito kunin mo to. Anong gagawin ko dito sa toothpaste, Ma? Isoli mo kung saan natin nakuha yan. Di ko na bibilin. Para di maisip ng papa mong magaling na winawaldas ko pera natin. Puiset. Biglang nag-flashback yung buong eksena namin na yon ni Mama sa grocery. Bigla akong bumalik sa araw na yon. Noong nagsimulang magkwento si Mama, ang dami kong biglang naalala. Naalala ko kung gaano niya inuuna sina Lola at Kuya Piping kesa sa sarili niya.
Tulad nung binalik niya yung toothpaste na yon, imbes na magbalik siya ng mga bibilhin niya para kina Lola, isinalang-alang na lamang niya ang sarili niya. Nagtitinda ng lutong ulam ang nanay ko, Papa Dudut. Yon ang pinagkakabalahan niya noon. Forma naman sa construction si Papa. Ang naging sistema nila, si Mama ang magluluto ng kanin at 2 o 3 klase ng ulam. Tapos ibebenta niya kung saan may project si Papa. Hindi na nila kinakailangan na umupa ng pwesto malapit sa project kasi pag natapos yung ginagawa, tatanggap na uli si Papa ng gagawin sa ibang lugar kaya masasayang lang yung pwesto. Dahil si Papa ang foreman at halos mga bata niya ang kinukuha niya sa mga project niya, hindi sila bumibili ng pagkain sa iba. Laging kay Mama na. Araw-araw mula Lunes hanggang Sabado ay walang palya ang paglalako ni Mama ng lutong pagkain kina Papa. Bukod sa masarap magluto, si Mama ay siguradong malinis din ang mga pagkaing tinitinda niya. Lagi kong nakikita yung paraan niya ng pagre-ready ng mga lulutuin niya. Nakita ko rin kung gaano kamitikuloso niyang i-plastic lahat ng pagkain. Bukod doon ay tuwing sweldo ang bayad ng lahat ng kumukuha ng pagkain. Nililista lang ni Mama sa notebook niya na may mukha ng artista sa harapan tapos ay pupunta siya doon sa site tuwing Sabado ng hapon para maningil. Laging tuwing Sabado ang sahod nila Papa. Naalala ko rin yung mga naganap noong mismong araw na yon pagdating namin kina Lola pagkagaling namin sa grocery ni Mama. Matanda na ang lola ko noon, Papa Dudut. Siguro ay nasa 68 years old na siya noong panahon na yon. Kasama ng lola ko sa bahay nila sa Pasay si Kuya Piping, panganay na kapatid ni Mama. Payat na matangkad si Kuya Piping, 6'2" ata ang height niya. Maliit lang naman ang mama ko kaya may pagkakataon noon na naitatanong ko kung kanino siya nagmana ng katangkaran. Hindi rin daw alam ng nanay ko kung saan. Parang abnormal nga kung tutuusin kasi hindi rin namang katangkaran ang mga magulang nila. Hindi na ako nag-usisa pa pagkatapos noon. Yung haba at ayos naman ng buhok ni Kuya Piping ay ang tinatawag natin ngayon na long back na hairstyle para sa mga lalaki. Nagkakarera na rin yung puti at itim niyang buhok. Papasa ng salt and pepper. Medyo pahaba ang mukha, may balbas na may uba na rin at lagi siyang nakapolo shirt na luma at nakasuot ng slacks na pantalon. O kuya, anong ginagawa mo dito sa labas ng bahay? Nagpapahangin lang. Papasok na rin ako maya-maya. Nabili ko na pala yung bilin mong toothpaste. Salamat, Aida. Nasaan pala si Jake? Ayun o, nasa tapat. Pinabili ko ng bigas. Ay, oo nga ano. Hindi ko siya napansin. Paano mo mapapansin? Palapit pa lang ako dito sa bahay. Kita ko nakatulala ka. Bakit na naman? May nangyari ba kanina? Hoy! Pipig! Lumabas ka na naman, pambwisit ka! Kuha ko na. Sige na, magpakita ka na kay nanay. Para kumalma siya ng konti. Lalo na pag nakita niya ang dala mong grocery. Sige, pasok ko na muna to kuya. Sige. Nay! Ito yung mga pinamili ko sa inyo. Bago ako pumasok dito, rinig na rinig yung sigaw niyo hanggang labas Yung kuya mo nag-iinutil na naman Ano po bang nangyari? Lumilipad na naman ang utak kung saan-saan. Ewan ko ba dyan? Matalino naman nung nag-aaral. Pero ngayon parang natuyuan na ng tubig sa utak. Ano bang ginawa ni kuya? Tatanga-tanga yan. Nagsaing pero hindi nilagyan ng tubig yung bigas. O ayun, di natutong. Bobo! Sino makakalimot na lagyan ng tubig yung isasaing? Pwede mo makalimutang hugasan yung bigas, pero yung hindi mo lagyan ng tubig pag sinalang mo na, katangahan talaga yon. Pang mga utak biya yon. Hayaan nyo na. Ilaga nyo na lang yung natutong na bigas, gawin ninyong kape. Ayoko nun! At saka hindi ko hinihingi ang opinyon mo, ha? Kagaganyan mo lalo tuloy nagiging sintu-sintu yan sa Piping. Bakit naman ako nadamay sa galit nyo, Nay? Bigay ka kasi ng bigay ng paraan, kaya lumalakas ang loob niyang magtanga-tangahan. Tulad niyang gawin na lang namin kape yung natutong na bigas. Para kinukonsinti mo pa siya na huwag gamitin ang utak niya Kasi nga, magagawa naman ng paraan.
Ayoko lang na masayang yung bigas. Ma, ito na yung bigas. Ang bigat. Ibaba mo na sa tabi ng mga pinamili natin. Okay, Ma. Mano Pola? Oh, akala ko hindi ka kasama ng mama mo ngayon. Bumili lang po ako ng bigas dyan sa tapat. Kumusta naman ang pag-aaral mo? Ayos naman ba? Opo, Lola. Ayos naman po. Nasa honor ka ba? Hindi po, Lola Paano puro ka laro? Kaya hindi ka maka-honor-honor. Naku! Ayos lang na hindi honor. Basta paglaki, hindi pulpol. Basta paglaki, hindi pipisan sa nanay kasi mahina ang loob. Konting kibot, nalulungkot. Konting kibot, natatakot. Honor nga nung nag-aaral pero nung tumanda, natuyo na ang utak. Nay, tama na. Pati sa harap ng bata, nililibak niyo si kuya. Bakit naman hindi? Para bata pa lang, alam na nitong anak mo na dapat wag na wag niyang tutularan si Pepeng. Sige na, Jake. Doon ka muna kay Kuya Piping sa labas. Sige po. Bye, Lola! Oh, tandaan mo yung sinabi ko sa'yo, ha? Nay, sabi ng tama, Nay. Bakit parang naiirita ka? Ayaw niyo kasing paawat. Anong aawatin mo sa akin? Yung pagbubunga nga ko? Hoy, para sabihin ko sa'yo, kung araw-araw mong kasama yung kuya mong magaling, makukurta rin yung utak mo. Nandun na tayo, pero hindi niyo naman kailangan paringgan si kuya sa harapan ni Jake. Ako na nga ito nagmamalasakit sa anak mo para hindi lumaking bobo. Ikaw pa itong galit? Gusto ko lang sana, Nay, huwag kayong gumaganon sa harap ni Jake. Ano bang inaarte mo? Ikaw nga kung magdala ka ng kung ano-ano dito once in a blue moon. Nakakarinig ka ba sa akin? Nag-iinarte ba ako? Anong once in a blue moon pinagsasasabi ninyo? Nagdadala ako ng grocery dito linggo-linggo Ayun na nga, 1 beses kada sa 1 linggo. Once in a blue moon. Tsaka puro mumurahin na nga ang mga dinadala mo rito. Kakarampot pa. Mabuti nga nagdadala ako ng mga kakarampot at mumurahin kung ano-ano dito yung ibang mga kapatid ko ba naalala ba kayo? Hindi nga di ba? Nasa na yung paborito ninyong anak? Hindi ba kinalimutan na kayo? Manahimik ka na. Mabuti pa umuwi na kayo. Kunin mo yung mga pinamili mo. Isaksak mo yan sa baga mo. Pag uwi mo sa inyo, isama mo na yung kuya mo, ha? Total naman magaling ka. Di kupkupin mo na. Mas gugustuhin ko pang mabulag kesa makita ang pagmumukha ninyong dalawa. Once in a blue moon. Noong ko po naiintindihan ang ibig sabihin ng idiomatic expression na yon, Papa Dudut. Ibig sabihin noon ay madalang at hindi madalas. Paanong hindi ko maaalala ang ibig sabihin noon habang naglalakad kami ni Mama papunta sa sasakyan pauwi, hindi siya matigil sa kakatala. Sobrang sama ng loob niya ng mga oras na yon dahil daw sa mga sinabi ni Lola. Noong lumabas ako para samahan si Kuya Piping ay narinig kong nagsisigawan sina Mama at Lola pero hindi ko naintindihan kung ano ang sinasabi nila. Siguro kasi 10 taon pa lamang ako noon hindi pa matalas ang pandinig ko. Hindi ko malilimutan yung biyahe namin na yon pauwi ng bahay namin. Pero kahit na ganoon ay hindi pa rin naman tumigil si Mama sa pagbibigay ng supply kina Lola. Kung paano niya noon na itago kay Papa ko ay hindi ko na alam. Basta ang naaalala ko, matapos naming mag-usap ay tumahimik na si Papa. Mabuti na lang din at hindi ako natanong ni Papa noon dahil pag nagkataon ay hindi ko alam kung ano ang sasabihin at kung paano magsinungaling. Masama ang loob ni Mama kay Lola pero iniisip niya na lamang na matanda na si Lola. Baka may nararamdaman na kaya sobrang sungit na. Pero nabanggit ni Mama na medyo nagsimulang maging masungit si Lola noong mamatay si Lolo. Nabangga ng bus yung tricycle na sinasakyan niya, dead on the spot. Papadudot kwento pa ni Mama sa akin na hindi niya raw maiwasang malungkot para kay Kuya Piping. Dahil noong panahong bumukod yung mga tiyahin ko, si Kuya Piping na ang naging kasakasama ni Lola sa bahay. Pero bago raw nagsipag-asawa ang mga kapatid nilang babae ay tumira muna sina Kuya Piping sa bahay ni Lola kasama ang pamilya niya. May naging asawa si Kuya Piping at meron silang 2 anak. Hindi ko nabigyan ng pagkakataon na makita ang mga pinsan ko kay Kuya Piping.
Mula kasi nang maghiwalay sila ng asawa niya ay hindi na niya nakita ang mag-iina niya. Hanggang doon lang ang alam ko at hindi na ako nag-usisa pa tungkol sa pamilya ni Kuya Piping. Noong mag-asawa ang mga tiyahin ko ay dali-dali daw silang bumukod na parang may plano talaga silang iwan si Lola. Mula noong bumukod ang mga tiyahin ko ay madalang na silang bumisita. Nadalaw lamang sila minsan pero sila pa ang humihingi ng pera sa matanda. Pera na inaabot ni Mama kay Lola kasama ng mga pinamili niya. Ayon kay Mama, hindi naman daw kalakihan ang inaabot niya pero dahil may mga pagkain din siyang binibigay, na itatabi ni Lola yung mga pera na natatanggap niya. Pera na ibinibigay niyang lahat sa mga tiyahin ko pag humihingi sila. 12:34 ng madaling araw, Papa Dudut. Tuloy pa rin sa pagkukwento si Mama sakto sa besperas ng 80th birthday niya. Nang mga oras na yun ay hindi ko pa rin maintindihan kung bakit siya umiiyak. Nung makita niya yung picture ni Kuya Piping sa Facebook. Medyo napalitan ng maliit na mga ngiti ang mga hikbi habang binabalikan niya noong nagbarangay tanod si Kuya Piping sa barangay nila sa Pasay. Iniiwasan daw si Kuya Piping ng mga tambay sa kanila dahil sa height niyang 6'2". Ayaw na lang ng mga tambay na makipag-argumento sa kanya. Umuwi na lamang sila kunwari o lilipat ng tatambayan tuwing nadadaan sila ni Kuya Piping at sisitahin. Sweeper din sa barangay nila si Kuya Piping, yun daw ang isa sa mga racket niya bukod sa pagtatanod. Pandagdag niya sa panggastos nila ni Lola. Natatawang binalikan ni Mama noong minsang makita niya raw si Kuya Piping na nagwawalis sa tapat ng barangay hall. Ang liit daw ng walis tingting na hawak niya. Kahit may kahoy na nakakabit sa walis tingting, para maging hawakan ay todo yuko pa rin si Kuya Piping para lamang makapagwalis siya ng maayos. Masyado kasi siyang matangkad para sa walis na gamit niya kaya nakakatawa raw tingnan ang sabi ni Mama. Mula nang iwan ng mag-iina niya si Kuya Piping at nung magsipag-asawa ang mga kapatid niyang babae, sila na lang ni Lola ang naiwan sa bahay nila. Hindi naman kalakihan ang naibibigay ni Mama linggo-linggo. Para pandagdag ay si Kuya Piping ang nagtatrabaho. Pero isang bagay yon na hindi ma-appreciate ni Lola. Para kay Lola ay walang kwenta at pipitsugin ang klase ng trabaho na meron si Kuya Piping. Nag-aaksaya lang daw ito ng oras sa bariyang kinikita niya sa barangay. Nakapag-aral naman daw at nakapagtapos si Kuya Piping pero bakit nagkakasya na siya sa ganong klase ng hanap buhay? Sabi ni Mama, panay daw at walang humpay ang panunumbat na binibigay ni Lola kay Kuya Piping. Hindi man lang daw napakinabangan ni Lola ang pinag-aralan nito. Mahiyain na raw si Kuya Piping mulat sa pool pero lalo na nag-iba ang pag-uugali niya noong maghiwalay sila noong asawa niya. Siguro yung malaki ang naging epekto sa pagkatao ni Kuya Piping nung iwan siya ng asawa niya at hindi na muling nakita pa ang mga anak nila. May dinaramdam siguro si Kuya Piping na hindi niya masabi. Marahil ay dala ng pagiging mahiyain. Baka nga raw depressed si Kuya Piping noon at pilit lang na nagmo-move on pero hindi napapansin nila Lola yon. Para kay Lola, mula nung iwan si Kuya Piping ng asawa niya, naging inutil na siya. Meron pang sinabi si Mama na medyo kinilabutan ako, Papa Dudut. Noong nagkasagutan daw sila ni Lola, sa galit nito ay sinabihan niya si Mama na mas gugustuhin pa raw niyang mabulag kesa makita ang pagmumuka ng mama ko at ni Kuya Piping. Para kay Mama, noong nasabi yon ni Lola ay normal na bulyawan lang nila na mag-ina yon. Hindi naman daw naisip ng nanay ko na dadapuan ng sakit na katarata si Lola at lulubha ang lagay nito. Napagtanto lang daw ni Mama na tinutuon ng tadhana ang binitawang salita ni Lola noong araw na tuluyan na siyang nabulag dahil sa katarata. Ano ba naman? Dahan-dahan, Peping!
Matandang bulag yung inaalalayan mo. Bakit ka ba nagmamadali? Di ako nagmamadali, Nay. Sumabit yung kanang paa nyo sa tungkod nyo, kaya muntik kayong matapilok. Kaya nga! Muntik ako matapilok dahil sa pagmamadali mo! O sige na, Nay, maupo na kayo. Oh, daan-daan. Ay, nako! Salamat naman at nakaupo na rin. Tuwing inaalalayan mo ako maglakad, pakiramdam ko lagi ako mabubuwal. Tapos mauunang tatama yung mukha ko sa sahig. Pati pag-alalay sa matandang bulag, hindi mo pa magawa ng tama, Piping! O eto, Nay. Kumain kayo ng marami, ha? Hinimay ko na yung ulam ninyo. Ano bang isda yan? Tawilis. Yan na naman! Wala na bang ibang isda ngayon sa palengke? Nay, hindi pa kasi kami sumasahod sa barangay. Kaya yung tawilis na muna ang nabili ko. Anak ng tokwa! Kakakain natin ng tawilis. Aaho na sa dagat ang mga kamag-anak niya para gantihan tayo. Pagkakuha ko ng sahod ko, Nay, bibili ako ng ulam na gusto ninyo. Abay, dapat lang! Nang mabawi ko naman ang pinahunan ko sa'yo. Sana talaga hindi na lang kita pinagtapos ng pag-aaral eh. Barangay tanod lang din naman pala ang bagsak mo. Marangal na trabaho naman ang pagtatanod. Bukod doon, nakakatulong pa ako dito sa barangay natin. Anong marangal doon? Marangal ba yung hindi nyo nakukuha yung sahod nyo sa mismong araw ng sweldo? Nagkaaberya lang siguro sa City Hall, Nay. Di lang naman ako ang hindi pa sumasahod eh. Lahat kami roon. Tsaka mabait si Kapitan. Patas siya sa lahat na nagtatrabaho sa barangay. Eh talaga magbabait-baitan yun! Ikaw ba naman makapagpatayo ng malaking sari-sari store sa gilid ng bahay ninyo eh? Hindi ka ba babait? Nay, eto na naman tayo. Napag-usapan na natin yan eh. Eh bakit ba kasi hindi ka nalang maghanap ng ibang trabaho? Yung trabaho na kayang bumuhay ng pamilya. Nagbenta pa ako ng lupa sa probinsya para lang mapag-aral ka tapos magiging pipitsugin ka lang pala. Ayos lang naman ako. Masaya ako sa ginagawa ko. Pwes ako'y hindi masaya sa pinaggagawa mo. Napakawalang kwenta mo. Kaya ka iniwan ng asawa mo eh, kasi napakahina ng loob mo. Huwag na nating balikan yan, Nay. Talagang hindi ka nababalikan nun. Pati mga anak mo, hindi mo na makikita. Kumain na kayo, habang mainit pa yung kanin. Ayokong kumain, nawala na ako ng gana. May lata pa ng sardinas dyan. Gusto nyo buksan ko? Wag na, tipirin mo yon. Baka hindi pa makapagbigay kagad si Aida. Isa pa yung walang pakinabang eh. Pareho kayong hindi maaasahan. Wala namang palya si Aida sa pagbibigay dito sa atin. Anong walang palya? Bakit nakapagbigay na ba siya ulit? Hindi pa. Oh, di pumalya. Baka na-delay lang, Nay. Ay naku, buwisit. Buti pa yung ibang mga kapatid mo eh. Maganda na ang buhay. Malayo na ang narating. Pero pag nagpupunta sila dito, sila pang binibigyan nyo ng pera. Investment yon. Nangangapital ako. Ikaw bobo ka talaga eh. Siyempre dahil maganda na ang buhay nila ngayon, pag naramdaman nila na suportado ko pa rin sila, abay aambunan nila ako. Ganon kasi ang mga diskarte. Hindi yung pawalis-walis ka sa barangay. Mukha ka na nga kawawa, hindi ka papasasahurin. Kundi ka ba naman kasi banban eh. Baka bukas, Nay, may bigay na yung sahod ko. Ang sabihin mo, baka bukas, naibili na ni Kapitan ng paninda ng sari-sari store niya yung mga sahod ninyo. Ay. O eto, Nay. Susubuan ko na kayo. Ayoko niyan! Iniisip ko pa lang yung isdang yan, nalalasahan ko na. Nakarehistro na sa dila ako yan. Itimpla mo na nga lang ako ng gatas. Bilisan mo. Ayoko namang usume, Peping. Ay nako, mamamatay ako na maaga dahil sa'yo eh. Papa Dudut, sabi ng nanay ko. Ganoon kausapin ni Lola si Kuya Piping. Sa araw-araw na ginawa ng Diyos ay puro panlilibak at pangdadaot ang inaabot ng tiyuhin ko. Ang kwento sa akin ni Mama ay disente naman daw ang trabaho ni Kuya Piping noong magkasama pa sila ng asawa niya sa Pasay noon. Disente pero ang sahod ay hindi malaki. Ayos pa naman daw noong una. Isa pa lang ang anak nila Kuya Piping. Nakapagbibigay din sila kay Lola kahit papaano. Pero noong naging dalawa na ang anak nila ay kinapos na sila ng sobra. Doon na nagsimulang kulitin si Kuya Piping ng misis niya na humanap na ng ibang trabaho. Hanggang sa pinag-awayan nila yon, idagdag mo pa Papa Dudut ang laging
pagbubunga nga ni Lola sa kanilang mag-asawa. Dahil nga wala na silang maabot sa kanya sa sobrang kakapusan nila. Papadudot ganun daw talaga si Kuya Piping ang sabi ni Mama. Madaling makontento at madaling maging komportable. Nang mga panahon na yon, ayos na kay Kuya Piping yung nakakain sila ng 3 beses sa isang araw. Nakikitira sa nanay at ayaw bumukod. May trabaho na maliit ang kita basta palagay siya sa mga kasama niya. Para bang na-stuck na si Kuya Piping sa ganon. Hanggang sa dumating ang araw na napuno na ang asawa ni Kuya Piping. Pagdating niya sa bahay, galing sa trabaho ay wala na ito at bit-bit ang 2 nilang anak. Hindi sila pinigilan ni Lola, bagay na kinagulat ni Kuya Piping sa nanay niya. Ang sabi lang ni Lola sa kanya ay hindi kailanman dapat pigilan ng mga taong nag-aal sa balutan. Nawala ng gana sa buhay si Kuya Piping dahil sa pag-iwan sa kanya ng mag-iina niya. Hindi na siya pumasok sa trabaho dahil kinain siya ng hiya at depression. Oo, depression, Papa Dudut. Bagay na hindi pamilyar kay Lola Lourdes. Si Lola naman daw matapos mabilis na lumala ng husto ang katarata ay masyado siyang naging pihikan sa kinakain niya. Madalas ay walang gana. Kaya humina ang resistensya. Hindi nagtagal ay naging bedridden siya at unti-unti nang binawian ng buhay. Tandang-tanda ko yung panik ni Mama noong araw na namatay si Lola. Hindi pa ako pamilyar noon sa klase ng sakit ng mawala ng magulang. Grabe yung iyak ni Mama pero kesa sa sarili niya, mas iniisip ni Mama si Kuya Piping. Alam kasi ng nanay ko kung gaano kadependent si Kuya Piping kay Lola. Kahit nakulang na lang ay humiling si Lola sa langit na tamaan ng kidlat si Kuya Piping sa buwisit niya rito. Nanatili si Kuya Piping sa tabi niya. Mas ginusto pa ni Kuya Piping na makarinig ng panlalait mula sa sariling ina kesa bumukod at mamuhay na mag-isa. Pwedeng 2 bagay yon, Papa Dudut. Pwedeng sa sobrang pagmamahal ni Kuya Piping, hindi niya maiwan si Lola o takot lamang siya na mamuhay mag-isa. Baka ganon talaga kahina ang loob niya. Kuya, itong sopas oh. Bibigyan sana kita ng kape kaso naisip ko na mas kukumbinsihin na lang kitang magpahinga. 2 araw ka nang gising eh. Ayos pa ako, Aida. Nagnanakaw naman ako ng idlip. Di mo lang ako natsyempohan. Ganon? Saan ka umiidlip? Sa taas. O sige, sabihin na nating umiidlip ka. Pero di rin kita nakitang kumakain. Medyo wala kasi akong gana eh. Gusto mo bang sumunod na kay nanay ng maaga? Ikaw naman. Hayaan mo. Mamaya kakainin ko tong sopas na to. Kainin mo na ngayon habang mainit pa. Palalamigin ko lang sandali tapos kakainin ko na. Sige, babantayan kita ha. Isa ka na palang gwardiya sibil ngayon. Para siguradong kakainin mo yung sopas. Napakawalang tiwala mo naman sa akin. Naninigurado lang ako. Ayaw kasi kitang mapano kuya. Ewan ko ba kinakabahan ako? Ganyan-ganyan si nanay bago siya namatay eh. Wala ring ganang kumain. Iba naman ang lagay ko sa lagay ni nanay noon. Wala akong ganang kumain kasi busog na ako sa lungkot. Ay, paano ka na pala nito kuya? Mag-isa ka na lang dito sa bahay. Sa totoo lang, Aida, yan lang ang laman ng isip ko mula nang mawala si nanay. Masyado siguro akong dumepende sa kanya kaya parang palagi akong wala sa ulirat. Ngayon ayos pa ako kasi kahit paano, kahit nasa kabaong na siya, alam kong si nanay yan. Parang kasama ko pa rin siya dito sa bahay. Tsaka may mga ibang tao rin na nakikiramay kaya di pa ako masyadong kinakain ng lungkot. Ano na nga mangyayari pag nailibing na si nanay? Hindi ko alam. Wala pa ako dyan eh. Di ko pa napagpaplanuhan. Di ko pa naiisip sa totoo lang. Gusto mo ba doon ka muna sa bahay? Naku, wag na. Wag mo na akong isipin. Pwede ba naman yun? Iniwan na nga tayo ng mga magulang natin tapos sasabihin mo wag kitang isipin? Kaya ko naman siguro. Paanong kaya mo?
Eh di ba sabi mo nga hindi ka makausad kasi kinakain ka ng lungkot? Lilipas din naman ito. Eh di dun ka muna sa bahay magpalipas. Huwag na. Nakakahiya kay Waldo. Ayokong isipin niya na ginagamit ko yung pagkamatay ni nanay para makituloy ako sa inyo. Hindi niya iisipin yon. Tsaka mag-asawa kami, kaya maiintindihan niya. Tsaka pamilya tayo. Ayun na nga. Asawa mo siya at may mga anak na kayo. Meron ka ng sariling pamilya. Sila dapat ang una sa mga prioridad mo. Tsaka ayoko na pagkagastusan mo ko. Ba, hindi naman kita pag-aaralin eh. Kaya hindi kita gagastusan. Titira ka lang naman sa bahay. Bukod sa pagtira, syempre kakain ako. Maliligo. Tapos gagamit ng kuryente. Oo nga, kasama na lahat yun sa pagtira mo sa amin. Yun nga lang, sa sofa ka matutulog. Wala namang kaso sa akin kung saan ako matulog sa inyo. Kahit nga maglatag lang ako ng karton sa sahig eh. Ayoko lang na maging abala ako sa inyo. Hindi ka naman magiging abala? Ay, ewan ko. Sige na kuya, doon ka muna sa bahay. Hindi ka naman permanenteng titira doon. Pansamantala lang hanggang sa makabawi ka. Pagpakiramdam mo na okay ka na, malaya kang bumalik dito sa Pasay. Dali na, para matulungan mo rin ako sa mga assignment ni Jake. Mas may tiwala ako kung ikaw ang magtuturo sa kanya kesa sa mga kapatid niya. Eh, anong gagawin ko dito sa bahay pag nagkataon? Eh di ipaupa mo. O kandado mo lang, nasa iyo. Pwede ka rin namang sumilip-silip dito. O ano kuya? Ay, sige na nga. Pagkalibing ni nanay, mag-aayos lang ako dito tapos doon na ako sa inyo. Salamat kuya. Papadudot nung lamay ng lola ko ay kinausap ni mama si Kuya Piping na matapos ilibing ni lola ay sa bahay na muna namin siya titira pansamantala hanggang sa makarecover siya. At tingin niya ay kakayanin na niyang mabuhay na mag-isa. Kwento sa akin ng nanay ko. Sa totoo lang papadudot ay hindi pa sigurado noon si mama kung papayag si papa sa plano niya na patuloyin sa bahay si Kuya Piping. Dahil sa labis na awa na nararamdaman niya sa kapatid ay bigla na lamang siyang nag-insist na patuloyin si Kuya Piping sa amin. Mukhang malulungkot lang talaga si Kuya Piping sa bahay nila sa Pasay pag nagkataon. Buong buhay niya kasama niya si Lola tapos ngayon ay mag-isa na siya. Noong mga panahon na yon, kung aalalahanin kong maigi, isa rin siguro sa magpapalungkot kay Kuya Piping ay yung mismong kalagayan ng bahay. Kailangan na noong ma-renovate, luma na talaga tingnan at amoy ihi at dumi ng pusa sa loob. Marami kasing pusa si Lola noong nabubuhay pa siya. Ang itsura ng bahay ng lola ko sa Pasay ay makipot papasok sa pinto. Luluwag ng konti sa loob tapos pahaba. Hindi siya malawak pero medyo mahaba sa loob. May ilang mga katabing bahay, magkakadikit halos sa mga bahay na magkakatabi sa hilera ng bahay ni Lola. Naalala ko, may isang malawak na bakanting lote sa likod ng mga bahay na magkakatabi. Naglalaro ako doon noon kasi madalas may mga bundok ng buhangin at maliliit na bato roon. Para bang may construction pero wala naman talagang ginagawa. Papadudod sa pagkakaalala ko, grabe ang tuwa ko noong araw na dumating si Kuya Piping sa bahay. Para bang naramdaman ko na may magiging tutor ako sa amin. Ang nakakalungkot lang sa pagdating niya ayon sa kwento sa akin ni Mama ay maraming pagtatalo raw ang naganap sa pagitan nila ni Papa bago pa yung unang araw ni Kuya Piping sa bahay. Hindi na lamang pinansin ni Papa ang buwisit ni Papa at pinatuloy pa rin niya si Kuya Piping. Masayang kasama at kausap si Kuya Piping. Marami kasi siyang alam kaya marami rin akong tinatanong sa kanya. Kung babalikan kong maigi, nakakagulat na alam pa niya yung mga lesson namin noon sa school. Isa sa mga tumatak sa akin ay noong tanungin ko siya tungkol sa mga uri ng relationship ng mga hayop sa Animal Kingdom. Nasagot niya ang lahat ng yon. Partida na hindi pa masyadong uso ang internet noon. Masasabi ko talagang isa sa mga matatalinong tao na nakasalumuha ko noong bata ako
si Kuya Piping. Marami akong mga bagong bagay na natututunan sa pagdating niya, Papa Dudut. Siya ang nagturo sa akin na ang buhok dapat ay nilalagyan ng hair product para mas mapaganda mo ang ayos. At ang kanyang hair product of choice ay pumada. Sa kanya ko unang nakakita at nakaamoy ng pumada. Sabi niya huwag daw muna pumada ang gamitin ko. Mag-gel daw muna ako. Saka na raw ako magpumada pag tumanda na ako. Dati kasi pag sinabing pumada, matik na pang matanda. Hindi tulad ngayon na pwede nang magpumada kahit na hindi pa matatanda. Kay Kuya Piping din ako natutong maglaro ng chess. Never ko siyang natalo, Papa Dudut. As in, hindi niya raw ako pagbibigyan kasi paano nga naman ako gagaling. Kahit si Papa ko noon ay madalang siyang matalo sa chess. Pero ang pinakapagkakataon na naglapit sa amin ni Kuya Piping ay noong hinatian ko siya sa instant noodles na almusal ko. Akala ko noong magsimula akong kumain ay nakapag-almusal na siya. Nakita ko na pinapanood niya lamang ako. Hindi naman siya humihingi sa akin, nandun lamang siya. Magkatapat kami sa mesa. Baka para bantayan ako. Tandang-tanda ko yung umagang yon, Papa Dudut. Nakasuot siya ng green na polo shirt na may stripes na blue. Nakaslack siya na brown. Wala pang pumada ang buhok niya, siguro hindi pa siya nakakaligo noon. Nakakailang higo pa lamang ako ng sabaw at isang tinidor ng noodles. May naramdaman na akong kakaiba. Pakiramdam ko ay gutom siya. Pwedeng kumain naman na siya ng almusal pero medyo gusto pa niyang kumain kaso'y nahihiya lamang siya. Kasi nga ay nakikitara kaya ayaw niyang lumabi siya ng kuha o ng kain ng kung ano. Noong maramdaman ko yon, Papa Dudut, ay walang pagdadalawang isip na ibinigay ko sa kanya yung instant noodles ko. Nung una ayaw niyang tanggapin at medyo nagtaka siya. Pero nagdahilan ako na ayaw ko na para kunin at kainin niya para hindi masayang. Yun nga ang ginawa niya, Papa Dudut, kinain at inubos niya. Mula noon ay nakitaan ako ni Kuya Piping ng selflessness. Bagay na naman ako raw kay Mama ayon sa kanya. Kaya tuwing umaga naging routine ko nang i-share sa kanya kung ano man ang almusal ko. Malugod naman niyang tinatanggap ang mga yon. Masasabi ko talagang tumatak sa akin ang pagtira ni Kuya Piping sa amin, Papa Dudut. Kuya Piping, sa'yo na tong noodles ko. Di na, ubusin mo na yan. Kuya, di ba style na natin to? Pero baka kasi gutom ka pa. Sayang naman, kaya ubusin mo na yan. Busog na ako, Kuya Piping. Sigurado ka? Oo, Kuya. Salamat, Jake. Kakainin ko ito mamaya pagkatapos nitong laro natin. Oh, move mo na. Nag-iisip nga ako ng move ko eh. Yun! Oh, check! Bakit mo ginamit yung queen para pang check? Di nawala ng suporta yung tore mo. Ay, oo nga. Pero, di mo pa naman makakain yan, Kuya, kasi naka-check ka pa eh. O sige, teka. Iaharang ko lang tong bishop ko sa queen mo. Pag kinain ng queen mo yung bishop ko, kakainin lang yan ng tore ko. Ilalayo ko lang tong queen ko para di makain. Sigurado ka na sa tira na yon? Ha? Bakit? May mali ba? O tingnan mo. Pag-aralan mong maigi. Hala, bakit ganun? Pag di ko ginalaw queen ko, makakain to ng bishop mo. Pag nilayo ko naman, makakain tore ko. Kaya mamili ka na lang ng isa kung sino ililigtas mo. Lipat ko na lang tong queen ko dito. Ikaw bahala. Oh, kakainin ko na tong tore mo ha. Check. Nye, checkmate na? Ah, Ang daya naman. tira ka kasi ng tira, di mo tinitingnang maigi. Di bali Kuya Piping, matatalo rin kita sa susunod. Oo naman, matatalo mo rin ako. Si Papa ba natatalo ka? Madalang. Ano yung madalang, Kuya? Madalang ibig sabihin, hindi lagi. Pwede ring minsan. Ah, parang once in a blue moon. Paano mo nalaman yung idiomatic expression na yan? Kay Mama,
Naalala ko, galing kaming Pasay nung narinig ko kay mama yon. Buhay pa si Lola nun. Nag-away sila bago kami umuwi. Kasi sinabihan daw siya ni Lola na once in a blue moon lang siya magbigay ng supply sa inyo eh. Ay, ang lola mo talaga. Minsan kasi wala ring preno yung bibig nun eh. Lagi ka rin niyang sinisigawan. Napansin mo yon? Oo kuya, lalo na nung nabulag siya. Naisip ko nga nun, nagiging bungangera kaya lahat ng nabubulag? Pero alam mo, kahit na ganun si Lola, mahal na mahal ko yun. Kahit lagi ka niya sinisigawan, kuya? Oo, kahit ibitin pa niya ako ng patiwarik. Bakit kuya? Kasi nanay ko siya. Siya ang nagpalaki sa akin. Siya ang bumuhay sa akin. Pinag-aral niya ako at siya ang nakasama ko hanggang sa pagtanda. Di ba mama mo siya? Bakit kanya lagi sinisigawan? Palpak ka ba? Sa mama mo rin ba natutunan niyang palpak? Oo. Ay, oo. Palpak ako. Marami kasi ako nagawang mali. Gaano karami kuya? Basta, bata ka pa kaya hindi mo pa maiintindihan. Pero Jake, tandaan mo tong sasabihin ko sa'yo ha. Mahalin mo ang mama mo. Mahal ko naman si mama. Huwag mo siyang kalilimutan pagtanda niya. Pagtanda nila ng papa mo, bantayan mo sila. Ha? Oo kuya. Pero sana pagtanda ni papa di na siya maglasing. Ang ingay kasi niya eh. Mura ng mura. Ay, nga pala Jake. Naririnig mo bang nag-aaway ang mga magulang mo dahil sa akin? Nung isang araw kuya, narinig ko si papa na tinatanong si mama kung kailan ka aalis. Anong sabi ng mama mo? Di ko narinig eh. Paalis na kasi ko nun para pumasok sa school. Aalis ka ba kuya? Hindi naman. Gusto mo ba akong umalis? Kung may pupuntahan ka, okay lang basta babalik ka. Pero kung aalis ka na dito, wag. Dito ka lang. Para laging may magtuturo sa akin. Hanggat nandito ako, tutulungan kita sa lahat ng mga assignment mo. Basta Jake, ipangako mo sa akin na susulitin mo ang mga oras na kasama mo ang mga magulang mo. Lalo na ang mama mo. Bakit lalo na si mama, kuya? Konti lang ba dapat kay papa? Hindi naman. Mahalin mo rin ang papa mo. Dagdagan mo lang ng konti yung sa mama mo. Bakit nga, kuya? Kasi ang mga nanay, mga anghel sila sa lupa. Biyaya sila galing langit. Isa sa pinakamagandang regalo na pwede mong matanggap kapag tumanda ka, yung magkaroon ka ng magandang relasyon sa mama at papa mo. Darating ang araw, Jake. Lalaki ka at magkakaroon ka na ng mga bagay na gusto mong makamit. Isama mo sila sa mga pangarap mo. Sana kahit magkaroon ka na ng sarili mong pamilya, hindi mo makalimutan ang papa at mama mo. Papa Dudut, hindi ko makakalimutan yung sinabing yon ni Kuya Piping na anghel sa lupa ang mga nanay. Tumatak sa akin yon. Kaya rin siguro kahit buhay pa ang mga kapatid ko at may sarili na akong pamilya, ako ang nagpipresenta na mag-alaga kay mama. Naalala ko na sa mga buwan na kasama namin si Kuya Piping sa bahay, naging ganado ako lalong mag-aral. Alam ko kasi na mamaniin ko lang lahat ng mga assignment ko dahil sa kanya. Natutulungan din daw ni Kuya Piping si mama sa pagluluto ng mga binibenta niyang pagkain sa site. Tuwing darating naman si papa galing trabaho, may nakahanda ng hapunan para sa kanya. Ipinapaalala rin sa akin ni mama na dumating din daw ang pagkakataon na si Kuya Piping na ang naglalaban ng mga damit ko. Lahat daw, Papa Dudut, mula sa mga brief ko hanggang sa mga uniforme. Dagdag pa ni mama, si Kuya Piping na rin daw ang nagpaplantsa. Siguro nagpaplantsa siya tuwing nasa school ako kasi hindi ko siya natsyempohan kahit na isang beses. Para raw kay mama, guminhawa ang buhay namin sa bahay dahil sa pagkukusa ni Kuya Piping. Hindi ko lang maintindihan, Papa Dudut.
kung bakit para sa tatay ko ay malaking aberya ang pagtira ni Kuya Piping sa amin. Hindi niya nakita lahat ng mga pagkukusa at pakinabang ni Kuya Piping sa bahay. Siguro'y ayaw niya lang yung ideya na may binubuhay siyang ibang tao bukod sa sarili niyang pamilya. Sa pagpapatuloy ng pagkukwento ni Mama sa besperas rin ng 80th birthday niya, napatingin ako sa orasan sa pader. Nakita ko na 1:70 na ng umaga. Sa bahaging ito ng kwento niya ay napansin kong bahagyang nagngingit-ngit siya sa galit. Dito niya pinaalala sa akin yung makasaysayang Sabado ng gabi na yon. Oh, Waldo, ba't ang aga mo? Sabado ngayon na. Akala ko may buhos kayo. Hindi na tuloy. Saka gusto ko talagang umuwi ng maaga. Ay buti hindi kayo nag-inuman ng mga kasama mo. Madalas pag Sabado tapos wala kayong buhos, nagiinuman kayo. Umiinom pa sila ron sa site. Nakadalawang bote lang ako ng beer tapos umuwi na ako. Bakit? May nangyari ba? May nararamdaman ka ba ngayon? Umay, yun ang nararamdaman ko. Ha? Anong ibig mong sabihin? Nasaan si Jake? Lumabas kasama si kuya. Pinabili ko ng miswa. Lalagyan ko ng patola para may sabaw tayo pandagdag sa pinirito kong tilapia. Papa! Bumili ka raw ng miswa, sabi ng mama mo. Oo pa, ito dala ko na. Akin na dito para maluto ko na yan nang makakain na tayo. Eto ma. Ma, tinusta mo yung buntot ng tilapia? Siyempre, alam kong paborito mo yung malutong na buntot eh. Pwede ko nang kainin? Sige na, papakin mo na. Yay! Maupo ka na dito anak. Kumain ka lang dyan. Kararating mo lang, Waldo? Oo, kani-kanina lang bago kayo dumating. Doon tayo sa sopa, Piping. Mag-usap tayo. Sige. Maupo ka. Ano bang pag-uusapan natin? Ikaw ang pag-uusapan natin. Ano ba ang plano mo? Plano saan, Waldo? 8 buwan ka na rito. May sariling bahay naman kayo. Ba't di ka na lang doon sa inyo? Ang liit na nga nitong bahay, sumisiksik ka pa rito. Pasensya ka na kung… Waldo, akala ko ba nagkasundo na tayo? Bakit? Ano bang usapan natin, Aida? Sige nga, ipaalala mo sa akin. Napagkasunduan natin na ako nang magsasabi kay kuya. Ayun na nga. Pero kailan mo sasabihin? Ang tagal na natin na pag-usapan to. 8 buwan na itinakbo. Nandito pa rin sa bahay tong si Piping. Bumubuelo lang ako. Bubuelo ka kasi masasaktan damdamin ng kuya mo. Kalalaking tao nito pero malungkutin. Lalaki ka ba talaga, Piping? Hindi mo kailangan ng kasama pag malungkot ka. Magtrabaho ka para hindi ka nabuburyo sa bahay. Ang laki mo rin kasing batugan eh. Marami namang naitutulong si kuya dito sa mga gawaing bahay. Ano naman ngayon kung may naitutulong siya dito sa bahay? Rason na ba yun para hindi na siya umalis? May mga kailangan pang ayusin sa bahay sa Pasay. Kaya hindi pa ako makatsyempo. Ano pa bang hinihintay nyo? Ako pa ba ang gagastos ng pampapaayos nyo doon? O baka hilingin mo na rin sa akin na ako na gumawa ng mga sira doon? Total, construction worker naman ako. Yun nga rin sana yung isang ipakikisuyo ko sa'yo. Na baka… Pakapala na pala tayo ng mukha dito, Aida eh. Ako na nga kumupkup dito sa kapatid mo. Tapos gusto mo ayusin ko pa yung bahay nyo? Magbabaka sakali lang naman sana ako. Na baka masilip mo yung bahay doon para makita mo yung mga kailangang ayusin. Wala akong pakialam sa bahay nyo. Hindi ko na problema yon. May naiwan naman siguro yung nanay nyo kahit magkano. Linggo-linggo ka nagbibigay sa kanila noon, di ba? Sigurado naman may naitabi yun. Waldo, baka pwedeng humingi na muna ng kahit 2 buwan pa para sana… 2 buwan pa? Baka gusto mo nang gawing 4 para sarado 1 taon. Waldo naman. Ang napag-usapan. Hindi naman kasi ganun kadali yung pinapagawa mo. Sa tono mo, parang krimen yung pinapagawa ko sa'yo. Hindi ba makatwiran para sa pamilya ko yung gusto kong mangyari? Pag wala na si Piping dito, mas makakabuelo tayo sa mga gastusin para sa pamilya natin. Sa totoo lang, Aida, sa kagaganyan mo, iniisip ko tuloy. Plano mo talagang gawing permanente pagtira ng kuya mo dito sa bahay. Hindi naman sa ganun. Aida, tama si Waldo. Matagal na rin naman yung 8 buwan na tumira ako dito sa inyo. Nagkaroon ako ng kasama mula nang mamatay ang nanay. Malaking bagay na yon. Kuya, baka kasi kaya pa na… Ano ba kasing drama mo, Aida? Naiiya ka ba na paalisin mo kuya mo dito sa bahay? Di ako na magsasabi. Waldo, sandali lang naman. Piping, umuwi ka na sa inyo. Ayoko nang buhayin ka. Waldo! Walang problema, Waldo.
Bukas na bukas, uuwi na ako sa Pasay. Huwag mo na ipagpabukas. Huwag mo na rin antay maghapunan. Ayusin mo na yung mga gamit mo. Umuwi ka na sa inyo ngayon. Papa Dudut habang nakaupo sa hapag at kinakain ko ang malutong na buntot ng 4 na pritong tilapia na niluto ng mama ko. Naririnig ko ang pinag-uusapan nila. Usapan ng mga magulang ko at ni Kuya Piping. Hindi ako sumabat kasi hindi ko naman inakalang kakailanganin kong makialam. Dahil hindi naman sila nagsisigawan, akala ko ay normal lamang yon na usapan. Sa bahay kasi namin malalaman mong mainit na ang usapan kapag sina mama at papa ay nauwi na sa sigawan at murahan. Pero nang gabing yon, maayos naman silang kausap si Kuya Piping kaya hindi ko naisip na may problema. Oo, Papa Dudut. Narinig kong pinapaalis na ng papa ko si Kuya Piping at pinababalik na siya sa bahay nila sa Pasay. Pero bilang bata, hindi ko naisip na seryosohan na pala ang bagay na yon. Unang tumayo si Papa at tumabi sa akin sa hapag. Si Mama naman ay tinuloy ang pagluluto niya ng miswa na may patola. Hindi na tumayo pa si Kuya Piping kung saan siya nakaupo. Dahil sa sopa siya natutulog. Nasa gilid lang ng sopa ang backpack niya na lalagyan ng lahat ng mga baon niyang damit. Pinagmamasdan ko si Kuya Piping na inaayos sa mga gamit niya. Kasabay noon ang pagluluto ni Mama ng miswa. Matapos ayusin ni Kuya Piping ang mga gamit niya ay sinandal niya ang likod niya sa sandalan ng sofa. Marahil ay huminga siya ng malalim, Papa Dudut, at bumuelo sa pagtayo. Matapos sumandal at nung akmang tatayo na si Kuya Piping, tinawag siya ni Mama sa hapag. Wala nang nagawa ang papa ko noong tawagin ng mama ko ang kuya niya. Nasaluhan kami sa hapag at sabayan na maghapunan. Habang kumakain at pinagsasaluhan ng niluto ni Mama para sa hapunan ay wala naman akong kakaibang naramdaman. Normal na kumakain ng lahat pero hindi nag-uusap. Para sa akin ay hindi iba yung hindi nag-uusap habang kumakain. Normal sa papa ko yon kasi sa gutom niya galing trabaho ay uubusin muna niya yung gabundok niyang kanin at pagkatapos niyang kumain ay saka siya makikipagkwentuhan sa amin. Nang matapos kaming lahat kumain ay niligpit na ni Mama ang mga pinagkainan. Ilang sandali lang ay nagpaalam na si Kuya Piping at saka tumayo na sa kanyang pagkakaupo. Nagpasalamat siya sa mga magulang ko sa pagpapatuloy nila sa kanya sa bahay namin. Lumapit sa akin si Kuya Piping at nilagay niya ang kaliwang kamay niya sa ulo ko at sinabi na magpakabait ako. Tumingala ako sa kanya, nagbangga ang mga mata namin, dalawa ni Kuya Piping. At saka ako tumungo bilang sagot. Oo ang ibig sabihin ng pagtungo na yon, Papa Dudut. Naglakad na papunta sa pinto si Kuya Piping. Nakita niya na sumunod ako sa kanya. Tiningnan niya ako at ngumiti habang naglalakad papunta sa pinto. Paglabas ni Kuya Piping ng pinto ay tumingin pa siya sa akin at ipinakita ang kanyang hinlalaki. Parang sinasabing ayos lang daw siya at huwag akong mag-alala. Habang naglalakad siya palayo sa bahay namin ay nakatingin lamang ako sa kanya. Hanggang sa kumana na siya sa isang iskinita at tuluyan nang nawala sa paningin ko, Papa Dudut. Papa Dudut, nang bumalik sa Pasay si Kuya Piping, hindi naman ako nalungkot. Iniisip ko na pupunta na lamang kami roon ni Mama para dalawin siya. Habang nagpatuloy ang buhay namin ay nabalitaan ko kay Mama na minsan 2 beses kada isang linggo kung dalawin niya si Kuya Piping sa bahay nila sa Pasay. Nakwento rin ng mama ko na bumalik sa pagiging sweeper at tanod ng barangay si Kuya Piping. Maayos na rin daw ang lagay niya sa Pasay ang sabi ni Mama. Hindi na raw siya masyadong malungkutin at inaantay ko na lamang na isama ako ni Mama sa Pasay pag dumalaw siya kay Kuya Piping. Pero Papa Dudut, halos magda2 buwan mula nang bumalik si Kuya Piping sa Pasay ay may biglang umusbong na problema. Nagkaroon ng aberya sa lupa na kinatitirikan ng bahay nila. Meron daw isang negosyanteng Chino ang umaangkin nito.
Nabili raw nung negosyante yung malaking bakanteng lote sa likod ng bahay nila, Kuya Piping. Naalala ko na sinabi ni Mama sa akin noon na humarap sila ni Kuya Piping sa barangay kausap ang representative ng negosyanteng Chino. Ilang beses din na nagkaroon ng usapan sa barangay nila sa Pasay tungkol sa pag-angkin sa lupa nila Mama. Umabot pa raw sa korte hanggang isang araw may mga dumating ng pulis at persahan nang pinaalis si Kuya Piping sa bahay nila dahil nakuha na raw ng negosyante yung lupa nila. Ang usap-usapan daw ay nabayaran ang lahat ng pamilya na umuukupa sa mga bahay na nakadikit sa bahay nila. At dahil nasa amin siya ng 8 buwan, hindi niya nabalitaan yung planong gawin sa mga bahay na nasa harapan ng bakanteng lote na patatayuan daw ng kondo noong negosyante. Wala raw nakuha si Kuya Piping kahit magkano. Bata pa ako noon, Papa Dudut, kaya hindi ko pa lubusang naiintindihan ang mga naganap. Ang rumihistro lamang sa utak ko ay matapos mapaalis si Kuya Piping sa bahay nila ay sa barangay siya tumira. Dahil malapit si Kuya Piping sa barangay chairman nila ay hinayaan na nito na doon muna siya. Dito naging mas emosyonal si Mama habang kinikwento niya sa akin at binabalikan yung mga naganap kay Kuya Piping sa pagtira nito sa barangay. Dinala naman daw ni Kuya Piping ang mga kailangan niya tulad ng damit, kumot at unan. Wala na rin naman daw may isasalba sa dati nilang bahay kaya wala na siyang ibang dinala. Hindi naman daw niya kakailanganin yung ilang mga cabinet na natira sa bahay nila. Hindi naman daw niya yon madadala sa barangay. Tinuloy na raw ni Mama ang pagdalaw kay Kuya Piping sa barangay. Dinadalahan niya raw si Kuya ng makakain. Sinosobrahan daw ni Mama yung pagkaing dala para daw hindi nakakahiya at may makuha rin yung mga tao sa barangay na kasama ni Kuya Piping. Hindi na raw nangaha si Mama na kausapin pa si Papa na kupkupin si Kuya Piping pabalik sa amin. Alam daw niyang mag-aaway lamang sila at sa huli hindi rin papayag si Papa. Wala rin daw tulong na ibinigay ang ibang mga kapatid na babae nila Kuya Piping sa kanya. Papadudod sa kwento ni Mama ay nagpatuloy daw ang ganong sitwasyon ni Kuya Piping ng 2 taon. Nanatili siyang sweeper sa barangay at tanod at parang naging personal assistant na rin siya ng chairman nila sa tagal niyang doon nakatira. Nung una ay naglalatag na lang daw ng kumot si Kuya Piping sa sahig ng barangay hanggang sa binilhan siya ni Mama ng folding bed. Mas mahaba si Kuya Piping sa folding bed na yon pero ayos lang daw. Manipis lang naman ang pangangatawan niya kaya kayang-kaya siya ng folding bed kapag hinihigaan na niya. Maayos naman ang naging pagtuloy ni Kuya Piping sa barangay hanggang sa nagkaroon ng malakas na bagyo noon. Binaha ng husto ang lugar kung saan ay natutulog si Kuya Piping kaya doon na muna siya pinatuloy ng chairman nila sa basketball court pansamantala. Covered court naman yon at medyo mas mataas ang lupa kaya hindi babahain. 3 linggo matapos dumaan ang bagyo ay naging sakitin na si Kuya Piping. Papadudot 1:49 ng umaga. Hindi na napigilan ni Mama na umiyak ng malala habang kinikwento ang pagkikita nilang ito ng kuya niya. Oh, Kuya! Buti naabutan mo ko. Paalis na sana ako maya-maya eh. Mabuti pala na atsyempohan kita. Halika Kuya, tuloy ka. Salamat. Naunahan mo ako sa pagdalaw ah. Pupuntahan sana kita sa Biyernes. Upo ka muna Kuya. Salamat. Pasensya ka na kung naistorbo kita ha. Naku, hindi ka istorbo Kuya. Mabuti na rin na ikaw yung nagpunta dito para naman makapasyal-pasyal ka. 8:30 na ng umaga. Nakapag-almusal ka na ba? Hindi pa nga eh. Ganun ba? Oy, sandali, paghahain kita. Sakto, kasi may natira si Jake na 2 pritong itlog at 1 longganisa. Nagsangag din ako ng kanin. Ba't pala ang aga mong dumaan dito, Kuya? Nagbakasakali talaga ako na sadyain ka dito ngayong umaga. Umaasa na maabutan kita.
Naku, mabuti talaga at naabutan mo ko. Kasi paalis na ako, pupunta ako kina Mrs. Natividad. Halika na dito, kuya. Mrs. Natividad? Teacher ba siya ni Jake? Ah, hindi kuya. Bali siya yung parang naging suki ko na minamasahe. Upo ka na, kuya. Nagmamasahe ka na pala ngayon. Oo, kuya. Nag-aral ako magmasahe. Tapos ngayon, may mga suki na ako. O sige, ubusin mo na lahat yan. May sinangag pa ha kung sakaling mabiting ka dyan. Salamat. Mukhang ayos naman na to. Di rin ako makakain ng maigi nitong mga nakaraan eh. Bakit kuya? May nararamdaman ka ba? Sa totoo lang, hindi ko maipaliwanag, Aida. Para akong nanghihina na ewan. Minsan nahihirapan akong huminga tapos pabalik-balik yung trangkaso ko. Mga 2 linggo na akong ganito. Kuya, baka naman kahit umuulan rumoronda kayo para magtanod. Hindi naman. Siyempre, hindi kami pinaparonda ni Kapitan habang umuulan. Roronda kami kapag tumila na. Kailan ba nagsimula yung nararamdaman mo? Siguro yun, mga 3 araw habang kasagsagan ng bagyo matapos kaming bahain sa barangay. Tapos pinalipat muna ako ni Kapitan dun sa court. Doon na muna ako natulog habang hinihintay na humupa yung baha sa barangay tsaka matapos yung bagyo. Pakiramdam ko nilamig ako eh. Mahangin kasi ron nung bumabagyo tsaka naaanggian ako madalas. Pasensya ka na kuya kung hindi kita pinatuloy dito nung kasagsagan ng bagyo. Alam mo namang… Aida, hindi mo kailangan magpaliwanag. Naiintindihan ko. Ayoko naman na nandito nga ako tapos lagi naman kayong nag-aaway ni Waldo. Tsaka hindi mo naman ako responsibilidad. Bigla kasi akong nakonsensya nung sabihin mong dun ka natulog sa court habang bagyo. Covered court naman yun, kaya may bubong. May kahit na. Sabi mo nga naaanggian ka ron nung bagyo. Pasensya ka na talaga kuya ha. Mula naman nung humupa yung baha sa barangay, doon naman na ulit ako natulog eh. Tsaka ako ang dapat na humingi ng pasensya sa'yo. Kasi pakiramdam ko, ang laki kong inutil eh. Ano ka ba kuya? Huwag mong isipin yan. Hindi ka inutil. Sa totoo lang, may punto naman lahat ng pagbubunga nga ni nanay sa akin noon. Ang hina kasi ng loob ko eh. Hindi ko nga alam kung bakit nagkaganon. Maayos naman ako nung nag-aaral. Mataas naman ang mga grado ko. Naaalala ko nga kuya, madalas kang manalo sa mga contest na sinasalihan mo. Oo nga. Madalas nga akong manalo noon. Lagi akong inilalaban ng eskwelahan ko sa mga public speaking contest. Sabi nga ni nanay, magaling ka raw talaga sa mga ganun nung nag-aaral ka pa. At natapos din doon, Aida. Hindi ko nadala yung galing na yon sa totoong buhay. Ewan ko ba? Hindi ko rin alam kung bakit nakontento na lang ako sa kung ano ang meron ako eh. Tapos hindi na ako nagpursige. Hindi ako naging tulad ng iba na inambisyon na mabago ang direksyon ng buhay nila. Baka masyado ka lang naapektuhan nung iwan ka ng mag-iina mo, kuya. Kaya nga siguro nila ako iniwan eh. Kasi wala akong kwenta. Wala na nga akong kwenta, naging sakitin pa. Huwag mong sabihin yan, kuya. May kwenta ka, ano ka ba? Ay, tsaka kuya, ngayon ko lang napansin. Medyo madilaw pala ang mga mata mo. May nakain ka bang kung ano? Baka may hepa ka ha, kaya ka nang hihina. Ito nga talaga ang ipinunta ko rito, Aida. Hihingi sana ako ng tulong sa iyo na baka pwede mo akong dalhin sa ospital para magpatingin. Pakiramdam ko kasi iba na to eh. Bakit ospital agad, kuya? Mukhang maayos ka pa naman eh. Tignan mo, nakapunta ka pa nga dito oh. May gana ka bang kumain? Meron naman. Meron naman pala eh. Ipahinga mo lang yan. Saka nagpatingin ka na ba sa center? Oo, nanggaling na ako ron. Binigyan nila ako ng gamot para sa trangkaso ko. Yun naman pala eh. Ayos na yan, kuya. Pakiramdaman mo pa. Huwag ka muna magpa-ospital. Hindi mo na kailangan magpatingin doon. Mapapamahal ka pa. Obserbahan mo muna. Simpleng trangkaso lang naman pala yan eh. Papadudot nung 2 taon na nakatira si Kuya Piping sa barangay nila sa Pasay, ay naghanap si Mama ng ibang pagkakakitaan. Hanggang sa naisipan niyang mag-aral
ng tamang pagmamasahe. Kumalat sa lugar namin na nagmamasahe na siya at naging kliyente niya ang ilan sa mga kapitbahay namin. Si Mrs. Natividad ang naging pinakamalaking kliyente ni Mama. Nakilala siya ng mama ko sa tulong ni Papa. Kinuha si Papa ng pamilya ni Mrs. Natividad. Pinaayos nila sa kanya ang luma nilang bahay, pinapinturahan ito, pinagawa ng extension at pinalagyan ng bagong gate. Mula noong maipakilala ni Papa si Mama ay naging regular na tagamasahin na ni Mrs. Natividad ang nanay ko. Tuwing Miyerkules alas 11 ng umaga ang punta niya sa bahay nila. Medyo may edad na si Mrs. Natividad ng panahon na yon. Kaya madalas ay kailangan ng hilutin ang mga paa niya. Dumating ang panahon na higit na sa isang beses sa isang linggong nagpupunta sa kanila ang mama ko. Ayon kay Mama, naging malapit daw sila ni Mrs. Natividad at halos na ikwento na raw niya ang buhay niya rito. Kaya biglang gulat ni Mama nang bigla siyang alokin ito na bibigyan ng puhunan para makapagsimula ng maliit na negosyo. Walang tubo ang ibibigay na kapital na yon at hulugan na lang daw ni Mama buwan-buwan. Nung una raw ay hindi makapaniwala si Mama at kinailangan pa siyang kumbinsihin ni Papa para tanggapin ang offer sa kanya ni Mrs. Natividad. Sabi ni Mama, 130,000 daw lahat-lahat ang niabot ni Mrs. Natividad sa kanya. Ang mali lang daw niya ay pumayag siya na si Papa ang humawak ng pera. Kaya nung araw na pumunta si Kuya Piping sa bahay at nakiusap kay Mama na dalhin siya sa ospital para mapatingnan, ay hindi raw alam ni Mama ang gagawin. Gusto niya raw na tulungan si Kuya Piping pero siguradong mag-aaway daw sila ni Papa kung hihingi siya ng pera, lalo na nagagastusin yon para kay Kuya Piping. Sinabi rin ni Mama kay Kuya Piping na sa center na muna magpatingin dahil alam daw niya na kung sakaling malubang lagay ni Kuya Piping ay baka mula sa simpleng check-up ay mauwi yon sa biglang pag-admit kay Kuya Piping sa ospital. Sitwasyon na ayaw sana ni Mama na kahantungan. Pero eto ang hindi ko inaasahan, Papa Dudut. Para akong dinudurog nung makita ko ang nanay ko na halos hindi na makapagsalita sa kakaiyak habang kinikwento niya ang mga sumunod na naganap. 2 araw daw matapos magpunta ni Kuya Piping sa bahay para humingi ng tulong, hindi na raw ito bumangon sa tinutulugan niya sa barangay. Natagpuan na lang siyang walang buhay sa tinutulugan niya. Hinala ng lahat ay nagkaroon siya ng leptospirosis. Lumala ito at naging sanhi ng pagkamatay ni Kuya Piping. Napakadamot mo, Waldo! Kasalanan mo kung bakit namatay ang kuya ko! Bakit ako sinisisi mo? Paano kasalanan ko pagkamatay ni Piping? Hindi ko siya natulungan ang dahil sa'yo! Kasi alam ko na aawayin mo ako pag kinausap kita na tulungan natin siya! O ikaw pala hindi tumulong sa kanya eh. Dapat sarili mo ang sisihin mo, hindi ako. Ang tanga-tanga ko! Bakit ba kasi ako nagpadaig sa takot ko sa'yo? Kung natulungan ko sana ang kuya ko na magpa-check up, hindi mangyayari to. Hindi mo naman responsibilidad tulungan ng kahit na sino bukod sa pamilya mo. Natuyo na ba yung utak mo kakainom ng alak? Pamilya ko si Kuya Piping! Ang ibig ko sabihin, kami na mga anak mo lang ang responsibilidad mo. Wala nang iba. Wala bang kahit na konting habag na natitira dyan sa pagkatao mo? Wala akong paki sa ibang tao. Pamilya ko lang ang importante sa akin. Mga kapatid ko nga di ko tinutulungan eh. Kapatid mo pa kaya? Maramot ka! Malaking bagay ba sa'yo na dali natin siya sa ospital para ipa-check up? O tapos ano mangyayari? Kung maluba sakit niya, tayo sasalo sa mga bayarin? E di sana kinuha muna natin dun sa perang binigay ni Mrs. Natividad. Kukuha lang naman tayo ng konti. Tanga ka ba? Gagamitin natin yung sa negosyo. Tapos uubusin mo lang sa walang kapararakan yung pera? Ayop ka talaga! Anong walang kapararakan sinasabi mo? Kuya ko yan! Manahimik ka nga, Aida. Huwag na tayo magsisihan. Patay na naman si Piping.
Napakawalang iya mo talaga! Wala kang puso! Napaka-eksaherada mo. Dapat nga matuwa ka pa sa nangyari. Ngayon, hindi na mahihirapan si Piping sa buhay. Binigyan pa nga siya ng tadhana ng pabor kung tutuusin. Paano mo nasasabi ang mga yan? Ang kapal ng mukha mo! Hoy! Ikaw ang makapal ang mukha. Huwag kang umusta na parang napaka-perpekto mong tao. Ipapaalala ko lang sa'yo ha. Pera ko ginagamit mo noon para may pambigay ka sa nanay at kuya mo. Tsaka alam mo Aida, mahina ka kasi. Tignan mo yung ibang mga kapatid mo. Wala silang pakialam kay Piping. Yung mga yon nakakaintindi. Samantalang kayo ng nanay mo, makonsinte. Hindi ko kinukonsinti si kuya. Anong hindi? Pareho kayo ng nanay mo. Mga konsentidor kayo. Kung ako sa nanay mo, pinalayas ko si Piping para natuto. Malaki ang naitulong ni Kuya Piping kay nanay. Si kuya ang nag-alaga kay nanay noon. Malamang halagaan niya nanay niyo. Wala na nga siyang trabaho. Wala na nga naitulong sa kabuhayan niyo. Hindi pa niya halagaan yung nanay niyo may sakit. Kapal naman ang mukha niya. Saan ba nanggagaling yung kagasmangan ng ugali mo kay kuya? Eh di sa inyo ng nanay mo. Lalo na sa'yo. Anong ibig mong sabihin? Si Piping ang panganay. Siya dapat ang umalalay sa inyo noon. Kaso dahil pareho nga kayo ng nanay mo konsentidor, ayos lang kay Piping na hindi siya gumawa ng paraan para ayusin ang buhay niya. Hindi mo ba naiintindihan? Mahiyain si kuya at mahina ang loob niya. Kaya siya… Iniwan ang asawa. Hindi sana yan ang sasabihin ko pero isa yan sa mga nakaapekto ng matindi kay kuya. Iniwan siya ng asawa niya kasi inutil siya. Yun ang katotohanan. Yung mga katulad ni Piping, hindi dapat nag-aasawa yon. Kalalaki niyang tao. Pero ikaw sumalo ng mga bagay na siya dapat ang gumagawa. Linggo-linggo nagpupunta ka doon sa inyo sa Pasay para magdala ng grocery at bigyan ng pera nanay mo. Dahil sa ginawa mong yon, binigyan mo ng lisensya ang kuya mo na maging batugan. Hindi totoo yan! Ginawa ko yun para tulungan ang nanay ko. Umaalalay ako sa kuya ko kasi alam ko na kailangan niya ng tulong ko at pag-intindi. Huwag ka mag-alala. Dadali ni Piping yung pag-intindi mo sa kanya sa hukay. Napakawalang hiya mo talaga, Waldo! Demonyo ka! Demonyo na kung demonyo. Pero tong demonyo na to, marunong magtaguyod ng pamilya. Di tulad ng kuya mo. Pasalamat ka nga, di ako naging tulad ni Piping eh. Baga buntot. Takot sa hamon ng buhay. Patawarin mo ako, kuya. Sana mas natulungan kita nung panahong kailangan mo ko. Huwag ka na nga umiyak dyan. Huwag mo na rin sisihin ang sarili mo. Maswerte ka nga yung barangay na nila Piping sumagot ang burol eh. Pati libing, sasagutin na nila. Isipin mo na lang, natulong mo na yun sa kanya. Tutal, hindi naman niya yun napagandaan. Dahil nga inutil siya. Papadudot 2:36 ng umaga nang napayakap na ako sa nanay ko habang nagkikwento siya dahil halos maglupasay na siya sa kakaiyak. Nanginginig siya at patuloy na humihingi ng tawad kay Kuya Piping sa ginawa niyang pagtanggi ng araw na yon na humingi ito ng tulong na magpatingin sa ospital. Awang-awa ako sa nanay ko, Papadudot, dahil sa paglipas ng mahabang panahon ay sinisisi pa rin niya ang sarili niya sa nangyari sa kuya niya. Yung barangay ni Kuya Piping sa Pasay ang sumagot ng burol at libing. Hindi ko rin naiintindihan noon kung bakit sila ang sumagot at hindi binigay kay mama at iba pa niyang mga kapatid ang responsibilidad. Ito ay pakiwari ko lang naman, Papadudot, siguro kaya inako na ni chairman ang responsibilidad dahil sa loob ng barangay namatay si Kuya Piping at hindi na iba ang turing niya kay kuya. Isang beses lang akong sinama ni mama sa lamay ni Kuya Piping at yon ang pangalawang beses na makakita ako ng saklaan. Yung una ay noong mamatay ang Lola Lourdes ko. At yung bisita ko na yon sa lamay ni Kuya Piping ang sumunod na pagkakataon na nakita ko siya matapos siyang paalisin ng tatay ko at pabalikin sa bahay nila sa Pasay. Isa pa sa mga napakalaking panghihinayang ni mama base sa kwento niya, Papadudot, ay wala rin daw nangyari sa puhunang pinahiram sa kanila ni Mrs. Natividad. Kaya pala gusto ng tatay ko na siyang humawak ng pera ay balak pala niyang isugal yon.
Hindi naman daw mahilig sa sugal ang tatay ko pero nung mahawakan na niya ang malaking pera na pinahiram kay mama ay ginusto niyang palaguin yon at mas palakihin sa pamamagitan ng sabong at huweteng. Dahil hindi naman sugarol ang tatay ko ay naloko siya ng mga taong sinamahan at pinagkatiwalaan niya. Kulang din siya sa diskarte sa pagtaya kasi hindi naman niya lubusang naiintindihan ang takbo ng sugal. Matapos may patalo lahat ng tatay ko yung pera, mabilis na tumumal ang mga project niya. Maraming taong nabakante ang tatay ko at walang trabaho. Kung meron man ay pa-extra-extra na lamang. Si mama na ang nagtaguyod sa pamilya namin noon at siya na rin ang mag-isang nagbayad ng 130,000 na pinahiram sa kanya. Hindi nagtagal ay tatay ko naman ang nagkasakit, Papa Dudut. Bukod sa pagtatrabaho para suportahan ang pamilya namin at habang binabayaran buwan-buwan ang perang pinahiram sa kanya, siya rin ang nag-alaga sa tatay ko at bumili ng lahat ng kanyang mga kailangan. Nagkaroon ng kanser sa atay ang tatay ko at pinahirapan siya ng sakit niya. 10 taong nakipaglaban sa sakit niya ang tatay ko bago siya tuluyang tinalo nito. Noong oras na yung ko lang napagdugtong-dugtong ang mga pangyayari, Papa Dudut. Noong ko lang naintindihan kung bakit siya umalis si Kuya Piping sa bahay namin noon at bumalik sa Pasay. Noong ko lang din nalaman na napatira pala siya sa barangay nila. Minabuti na rin siguro ni Mama na hindi na ikwento sa akin kasi tuwing susubukan niyang magkwento ay bumubuka ulit ang sugat na iniwan ng mga pangyayari sa kanya. Papa Dudut, 4 na beses ko lang nakitang umiyak ang nanay ko. Una noong namatay ang nanay niyang si Lola Lourdes. Pangalawa noong mamatay si Kuya Piping. Pangatlo noong mamatay si Papa at pang-4 noong 80th birthday niya. Siguro kasi hindi pa niya napapatawad ang sarili niya dahil sa pagtangging ginawa niya kay Kuya Piping na ipa-check up at sa naging resulta ng desisyon niyang yon. Abay tatawang nanay ko at wala siyang inaagrabyadong tao. Hindi ko napansin na may bagahe pala siyang ganon kabigat. Hindi ko siya natulungan sa daladala niyang yon dahil wala akong kaalam-alam sa bitbit niya. Sa kabila ng tuwa at saya na nakikita namin sa mga tawang naririnig namin sa kanya, may parte ng puso niya na durog pala. Ngayong alam ko na may ganong iniinda si Mama ay maaalalayan ko na siya ng tama. Matutulungan ko na ang nanay ko, Papa Dudut. Hindi na namin to napag-usapan pero sa tingin ko ay kaya rin siguro ganon na lamang kung tumulong sa iba si Mama kasi takot na siya na baka may mangyaring hindi maganda kapag tumanggi siya. Ginawa niya ang pagtulong hindi lang para mapasaya ang iba kundi para mapasaya ang sarili niya. Pag nakikita niyang masaya yung tao sa tulong na naibigay niya ay naiisip niyang siguro na masaya rin si Kuya Piping niya. Pag nabibigyan ni Mama ng oportunidad na mapabuti ang sitwasyon ng iba, nakakatulong din yon sa pag-usad niya. Unti-unti ay makakawala rin ang nanay ko sa hawla ng konsensya niya at sisiguraduhin kong nandun ako sa araw na tuluyan na siyang palalayain ito. Maraming salamat, Papa Dudut, sa pagkakataon na mapakinggan ang kwento ng nanay kong si Aida. Nawa marami ka pang kwentong mabasa na makakatulong sa mga nagpadala na gumaan ang damdamin nila. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Jake. Mga kabarangay, marami sa atin ang inuuna ang iba bago ang sarili nila. Wala namang masama bagkus ito po ay isang marangal na gawaing iilan lamang ang totoong nakagagawa. Siguro ang kailangan nating maintindihan ang gusto na kahit na isang gawaing marangal ang pagtulong sa tao ay pag napabayaan magdadala po ito ng hindi magandang epekto sa iyo. Masarap nga sa pakiramdam ang tumulong pero pag hindi nabantayan, pwede itong maging dahilan na maging palaasa yung taong tinutulungan at maging batugan. Alalay lang sa pagtulong, mga kabarangay. Naway matutunan nating lahat na ang tulong ay ibinibigay lamang sa mga taong karapat-dapat.
Hanggang sa muli, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.